Praise the Lord. Hallelujah. Purihin po ang ating pinakamamanap na Jesus, mga minamahal. Ang gawain po ng Jesus Miracle Crusade ay magsisimula na po, mga minamahal. Pumalakpak po muna tayo ng malakas sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Bago pang lahat, mga minamahal, ating pong ipinapaabot ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauuko lamang po sa ating nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamalapang Jesus po lamang. Amen. Ang hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon, isang mapagpalang hapon po sa ating lahat sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo at ating pong pinapaabot ang dobling paggalang, pagbati po ng magandang hapon sa ating pong dearly beloved Pastor Weldy Estrada Almeda, maging sa kanila pong mga beloved children, amen, grandchildren, great-grandchildren, grandchildren-in-law, at lagi po nating inaalala, mga minamahal, ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda, ating pong beloved Mama Dear, sa mga beloved elders po na kapiling po natin, praise the Lord po, sa mga beloved choir, beloved instrumentalists, sa mga beloved pastoral worker na pinangasawan po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy, amen, katuwang po ang kanilang beloved daughter, ating pong beloved sister, Ate Vines niya, praise the Lord, maging sa mga beloved viewers sa ating pong live streaming, YouTube and Facebook. Kung meron po tayong bisita, welcome na welcome po kayo sa gawain ng ating pinakamamalapit sa Kristo. Dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ito po ay pinangunahan ng ating pong dearly beloved Pastor Weldy Estrada Almeda, the end-time prophet of our loving God. At kabalikat po, mga minamahal, ang ating pong beloved assistant Pastor Lina C. Almeda, ating pong beloved Mama Dear. Kabalikat din po ang mga beloved children. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Amen. Ang una po nating sinasagawa ay ang magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, sapagkat yan po ay utos ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa banal na kasulatan. Amen. Nais ng ating dakilang Diyos na tayo po ay lumikha ng maingay na pagpupuri na may kasama pagpalakpak, pagsayaw, pag-indak, mga minamahal, pagtalon, kasabay ng mga pagtugtog ng mga instrumento, sapagkat sinasabi ng aklat ng mga awit, kabanata 100, talata 1 hanggang 2, magkaingay kayo na may kagalakan sa Panginoon, kayong lahat na lupain, mga lingkod kayo na may kasayan sa Panginoon, magsilapit kayo sa kanyang harapan na may awitan. Muli sa aklat ng mga awit, kabanata 47, talata po ay 1, o ipalakpak ang inyong mga kamay ninyong lahat na mga bayan, magsihiyaw kayo sa Diyos ng tinig ng pagtatagumpay. Purihin po ang ating pinakamamalapang Jesus, mga minamahal, amen. Ating purihin ating pinakamamalapang Jesus na may kagalakan sa ating mga puso. Purihin natin ating dakilang Diyos ng ating buong lakas. Praise the Lord. Hallelujah. At bago po tayo magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, ang lahat po ay hinihiling na tumayo, mga minamahal, at itaas po ating dalawang kamay. Sama-sama po tayo, mga minamahal, dumulog sa trono ng biyaya sa kalangitan, ating pong hingin ang patnubay paggabay ng ating pinakamamalapang Jesus upang tayo po ay samahan ng ating pinakamamalapang Jesus sa ating pong pananambahan sa araw na ito. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo, sa unang dalangin po ng aming dearly beloved Pastor Weldy Estrada Almeda, lubos-labis po kami nagpupuri pasalamat sa dakilang pagkakataon, privilege na pinagkaloob mo po sa bawat sa amin na kami po ay malay nakapagpupuri sa iyo, sumasamba sa Espiritu at katotohanan. Lubos-labis po kami nagpapakumbaba, nagsisisi, saan man kami nasumpungan sa aming pagsalangsang sa iyong banal na kalooban, patawarin mo po kami, hugasan mo po kami, linisin mo po kami ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Aming pong dinadalangin, aming minamahal, ginagalang Evangelista Pastor Weldy Estrada Almeda, patuloy pong palakasin, palusugin, pabayan pa po ang kanilang buhay, pagpalain mo po ang kanilang buong sambahayan, at langisan mo po umalapang Diyos ang bawat yugto ng iyong pananambahan sa araw na ito, mula sa mga papuring awitin, joyful solemn, sa mga buhay na patutuo na ihahayag ng iyong mga pinagpalang mga anak. Hallelujah, sa pagbibigay ng aming kasampung bahagi at handog, sa mga papuring awitin, hallelujah. Alis sa iyo mga pinagpalang mga awit, higit sa lahat, langisan mo po umalapang ang iyong banal na salita na dadalhin ng aming pinagpalang mga aral sa araw na ito sa aming mga minamahal na kapatid. Naglalakbay patungo po sa iyong banal na gawain, Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa labas man ng bansa, pag-ingatan mo po sila umalapang, paritingin mo po sila ng maluwalhati sa iyong banal na gawain, i-provide mo po kanilang pamasay ka na sasakyan, at aming hinihiling umalapang ang iyong pagkilos sa aming kalagitnaan, iyong ibuhos umalapang ang iyong matamis at banal na
na presensya. Kahabagan mo po kaming lahat, mahal na Panginoon Jesus. Pagpalain mo po kami at samahan mo kami ng iyong kapangyarihan sa makapangyarihan pangalan pinakamamahal na Panginoon Kristo. Kami sama-samang sinasaway, pinalalayas lahat ng mga uri ng hadlang cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Tayo po'y magpupuri mga minamahal sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At narito po ating beloved kapatid, beloved brother Joshua Villaruz, upang tayo po'y pangunahan sa mga joyful song. Praise the Lord. Hallelujah. God bless po sa ating beloved elder, ating beloved brother Alvin Reyes sa panguna sa ating MC. At bago tayo magpatuloy sa pagpupuri sa ating pinakamamahal na Jesus, sa kapahintulutan lamang ng ating beloved earning preacher, aking pinapabot ng pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila, pagsamba, at pagpaparangali para lamang sa ating pinakamamahal na Jesus, sa ating dakilang Diyos na buhay, at aking din nga pinapabot ng aking dobling paggalang sa ating beloved and honorable evangelist pastor Huldi Estrada Almeida, at sa mga hindi malilimutang turo at mga aral ng ating beloved Mama Dear, ating beloved Pastor Linus Almeida, and to their beloved children, as sa lahat ng mga kasama nating mga beloved elders, sa mga beloved pastor workers na pinangasiwaan ng ating beloved earning preacher, Kuya Buboy Nier, sa kanilang beloved daughter, at sa inyong mga minamahal na kapatiran, baguhan man o datihan, sa inyong mga beloved Facebook and YouTube live streaming viewers, ako'y nagpapabot ng mapagpalang hapon sa ating lahat. At sa oras nito, tayo ay sama-sama magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. Bago tayo umawit ng mga joyful songs, tayo muna ay umawit ng isang malamanin na awitin. Praise the Lord. Sumagot pagkagising, ngalan mo'y pupurihin, puso ko'y laging mayawi para sa'yo. Lagi kong nararanasan ang katapatan mong walang hanggan, pag-ibig mo'y laging sariwa sa araw-araw. Di ako magsasawang purihin ka, buong puso't lakas minamahal kita. Lagi na awitin ang pag-ibig mo sa'kin, Panginoong Jesus, purihin ka. Sumagot pagkagising, purihin ang puso ko'y nangyayawi para sa'yo. Lagi kong nararanasan pag-ibig mo'y laging sariwa sa araw-araw. Di ako magsasawang purihin ka, buong puso't lakas minamahal kita. Lagi kong aawitin pag-ibig mo sa'kin, Panginoong Jesus, purihin ka. Panginoong Jesus, purihin ka. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and His
the one I'm living for. With Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, every more and more. Jesus saves and keeps me, and He's the one I'm living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. I'll just keep trusting my Lord as I walk along. Praise the Lord. I'll just keep trusting my Lord. Give me a song. Those storm clouds darken the sky over the heavenly trail. I'll just keep trusting my Lord. He will never fail. He's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him till the very end. Those storm clouds darken the sky over the heavenly trail. I'll just keep trusting my Lord. He will never fail. Kay Kristo mananalig sa habang panahon. Kay Kristo mananalig kahit kailan. Kahit bumagyo pa man o magdilim ang kalangitan. Kay Kristo mananalig, di magbabago. Panaligan siya, kaibigan ko. Pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo pa man o magdilim ang kalangitan. Kay Kristo mananalig, di magbabago. Panaligan siya, kaibigan ko. Pagtiwalaan siya buong puso. Kahit bumagyo pa man o magdilim ang kalangitan. Kay Kristo mananalig, di magbabago. Praise the Lord, hallelujah. What a beautiful day, a beautiful time to say thank you so much, my dearest Jesus. What a wonderful way to teach us how to say thank you, my dearest Jesus. What the sun so bright, skies are blue, and all the birds singing praises for you. What a beautiful day, beautiful time to say thank you so much, dearest Jesus. What a beautiful day, beautiful time to say thank you so much, my dearest Jesus. What a wonderful way to teach us how to say thank you, my dearest Jesus. While the sun's so bright, skies are blue, and all the birds singing praises for you. What a beautiful day, beautiful time to say thank you so much, dearest Jesus. Nang ako ay malayo pa sa'yo. Praise the Lord, hallelujah. Di alam kung saan ang tungo. Isipan ay lang lito-lito. Diyos, ikaw na ba ay totoo? Landas ko ay nasa kadiliman. Di tiyak ang nilalakad. Hirap at lungkot ay naging pasan. Tila
na ba wala nang katapusan noon nang si Kristo'y aking natagpuan. Lahat ng hirap ay naparang buhay ko dati, binago niya tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. At ngayon, tiyak kong ako'y ligtas. Praise the Lord. Buhay ko, si Kristo ang may hawak. Liwanag niya'y tanglaw sa aking landas. Pag-ibig niya'y laging namamalaso. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang buhay ko dati, binago niya tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang buhay ko dati, binago niya tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyang pansin ang isang katulad ko. Inako mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos na iyong binago. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyang pansin ang isang katulad ko. Inako mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos na iyong binago. Purihin ka, Panginoong Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, hindi kami mapapagod. Kaya't purihin ka, Panginoong Jesus. Di kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapagod. Praise the Lord, hallelujah. Gumawa ka ng himala, mga sakit pinagaling, nagugutom, pinakain, mga pilay pinalakad, nakakita ang mga bulag, masasamang espiritu'y pinalayas. Praise Lord. Kaya't purihin ka, Panginoong Jesus. Di kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapagod. Yes, amen. Kaming lahat ay tinubos, sa kasalanan nilinis, bagong buhay ibinihis. Kami iyong pinagpala, pagkat kami naniwala
sa salita mo, aming Diyos na dakila. Kaya't purihin ka, Panginoong Jesus. Di kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapagod. Kaya't purihin ka, Panginoong Jesus. Di kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapagod. If you ask about my fortune and would like to hear me boast, if you're looking for my glory and the things I treasure most, then I'll have to tell the story of the one who makes me sing. He's my Savior, He's my brother, He's my King. I love my Jesus, I love my dearest Jesus, and my love for Him grows stronger day by day. And if you ask me, I will always answer, I love my dearest Jesus, and Jesus loves me too. Praise the Lord, hallelujah. When He stand there on that morning and my journey is complete, when I see the face of Jesus and I bow down at His feet, maybe I will not be able to see much or give a speech, but there's one thing that I surely will repeat. I love my Jesus, I love my dearest Jesus, and my love for Him grows stronger day by day. And if you ask me, I will always answer, I love my dearest Jesus, and Jesus loves me too. When He stand there on that morning and my journey is complete, when I see the face of Jesus and I bow down at His feet, maybe I will not be able to see much or give a speech, but there's one thing that I surely will repeat. I love my Jesus, I love my dearest Jesus, and my love for Him grows stronger day by day. And if you ask me, I will always answer, I love my dearest Jesus, and Jesus loves me too. I love my Jesus, I love my dearest Jesus. Yes, amen. My love for Him grows stronger day by day. And if you ask me, I will always answer, I love my Jesus, and Jesus loves me too. There's a whole lot of people going home. By the signs of time, it won't be very long. Within a twinkling of an eye, we'll all be gone. There's a whole lot of people going home. There's a whole lot of people going home. By the signs of time, it won't be very long.
Within a twinkling of an eye, we'll all be gone. There's a whole lot of people going home. Put your hand on the head of the man, still the water. Put your hand on the head of the man who calmed the sea. Now take a look at yourself. You can look at the others differently. Put your hand on the head of the man from Galilee. Put your hand on the head of the man, still the water. Put your hand on the head of the man who calmed the sea. Now take a look at yourself. You can look at the others differently. Hand on the head of the man from Galilee. Sadyang kailapit mo sa akin upang ako'y iyong marinig. Ang lahat ng pagsamo ko, O Jesus, sa'yo, Diyos, ito'y nakarating. O Kristo, Ikaw ay purihin at sa awit kong ito, Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y Ikaw. Aking naramdaman, O Jesus, sa'yo, O Diyos, ito ay tunay. Ako'y iyong anak na labis mong minahal, kaya't ang awit ko'y para sa'yo. O Kristo, Ikaw ay purihin at sa awit kong ito, Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y Ikaw. Ang munting ilaw ko'y pagliliwanagin, pagliliwanagin, oo. Ang munting ilaw ko'y pagliliwanagin sa gitna ng mundong madilim. Praise the Lord! Tatakpan ko ba? Hindi. Pagliliwanagin, pagliliwanagin, oh, pagliliwanagin, oh. Tatakpan ko ba? Hindi. Pagliliwanagin sa gitna ng mundong madilim. Ang munting ilaw ko'y pagliliwanagin, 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 oh. Ang munting ilaw ko'y pagliliwanagin sa gitna ng mundong madilim. Tatakpan ko ba? Hindi. Pagliliwanagin, pagliliwanagin, oh, pagliliwanagin, oh. Tatakpan ko ba? Hindi. Pagliliwanagin sa gitna ng mundong madilim.
little light of mine, I'm gonna let it shine. I'm gonna let it shine. I'm gonna let it shine. Oh, this little light of mine, I'm gonna let it shine. Let it shine, shine, shine. Let it shine. Praise the Lord. Hallelujah. Come and go with me to my Father's house. To my Father's house. To my Father's house. Oh, come and go with me to my Father's house. There's a sweet, sweet joy. Surely I'll be there in my Father's house. In my Father's house. In my Father's house. Oh, surely I'll be there in my Father's house. There's a sweet, sweet joy. My God is real. He's real in my soul. My God is real, for He has washed and made me whole. His love for me is like pure gold. My God is real, for I can feel Him deep in my heart. My God is real, He's real in my soul. My God is real, for He has washed and made me whole. His love for me is like pure gold. My God is real, for I can feel Him deep in my heart. There are some things I may not know. There are some places that I can't go. Oh, but I am sure of this one thing. My God is real, for I can feel Him deep in my soul. My God is real, He's real in my soul. My God is real, for He has washed and made me whole. His love for me is like pure gold. My God is real, for I can feel Him deep in my heart. Some folks may doubt, some folks may scorn, all can go on and leave me alone. But as for me, I'll take good spot. My God is real, for I can feel Him deep in my heart. My God is real, He's real in my soul. My God is real, for He has washed and made me whole. His love for me is like pure gold. My God is real, for I can feel Him deep in my heart. My God is real, He's real in my soul. My God is real, for He has washed and made me whole. His love for me is like pure gold. My God is real, for I can feel it deep in my heart. We're together again, praising the Lord. Together again in one accord. Something good is
going to happen. Something good is in store. We're together again, praising the Lord. We're together again, praising the Lord. We're together again in one accord. Something good is going to happen. Something good is in store. We're together again, praising the Lord. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magkaisa, awitin siya. May mabuting mangyayari, mayroon ding pagpapala. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magkaisa, awitin siya. May mabuting mangyayari, mayroon ding pagpapala. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Ang Diyos natin mabuti, ang Diyos natin dakila, Diyos natin tapat, di nagbabago. Ang Diyos natin mabuti, ang Diyos natin dakila, ang Diyos natin tapat, di nagbabago. Praise the Lord! Ale, Alleluia, Ale, Alleluia, Ale, Alleluia, Alleluia, Ale, Alleluia, Ale, Alleluia, Ale, Alleluia, Alleluia. May bahay tayo sa langit, handa sa atin. Kung tayo'y naroon na, ang puso natin masaya. May bahay tayo sa langit, walang bayad. Yes, amen. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. May bahay tayo sa langit, handa sa atin. Kung tayo'y naroon na, ang puso natin masaya. May bahay tayo sa langit, walang bayad. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Si Jesus ay darating na. Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit ang tubo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. Si Jesus ay darating na. Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it, and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. Oh, this is the day that the Lord has made. The Lord has made.
Let us rejoice and be glad in it, and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos, ay gawa ng Diyos. Tayo'y magsaya at purihin siya, purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Tayo'y magsaya at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Araw na ito, ang araw na ito ay gawa ng Diyos, ay gawa ng Diyos. Tayo'y magsaya at purihin siya, purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Tayo'y magsaya at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. There is power, wonder, working power in the blood of the Lamb. There is power, wonder, working power in the precious blood of the Lamb. There is power, wonder, working power in the blood of the Lamb. There is power, wonder, working power in the precious blood of the Lamb. There is power, wonder, working power in the blood of the Lamb. There is power, wonder, working power in the precious blood of the Lamb. God's not dead, He is alive. God's not dead, He is alive. God's not dead, He is alive. I can feel it all over me. I can feel it in my hands, my mind, I can feel it in my heart, I can feel it all over me. God's not dead, He is alive. God's not dead, He is alive. God's not dead, He is alive. I can feel it all over me. I can feel it in my hands, I can feel it in my mind, I can feel it in my heart, I can feel it all over me. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nadarama ko sa buong katawan, nadarama ko sa kamay, nadarama ko sa isip, nadarama ko sa puso, nadarama ko sa buong katawan. There's going to be a meeting in the air, in the sweet, sweet by and by. I'm going to meet you and greet you over there in that home beyond the sky. Such singing you will hear, never heard by mortal ear, and the glorious I do declare. On sun will be the leading one in the meeting in the air. There's going to be a meeting in the air, in the sweet, sweet by and by. I'm going to meet you and greet you over there in that home beyond the sky. Such singing you will hear, never heard by mortal ear. It be glorious, I do declare. For God's own Son will be the leading one, the meeting in the air. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Umawit ng Alleluia, pinalaya ni Jesus. Binihag ng diablo, pinalaya ni Jesus. Binihag ng diablo, pinalaya ni Jesus. Binihag ng diablo, pinalaya ni Jesus. Umawit ng Alleluia, pinalaya ni Jesus. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Umawit ng Alleluia, pinalaya ni Jesus. May kasiyahan, mayat maya, kung tayo ay naroon na sa Panginoon. May kasiyahan, may katuwaang walang hanggan ba? Puro ginto ang lalakaran, mga kristal na tatapakan. Ang mga luha ay papahiran, papalitan ng kagalakan. May kasiyahan,
maya't maya, kung tayo ay naroon na sa Panginoon, may kasiyahan, may katuwaang walang hanggan. Purong ginto ang lalakaran, mga kristal na tatapakan. Ang mga luha ay papahiran, papalitan ng kagalakan. Rejoice, yes, rejoice, rejoice, ye children of the Lord. Rejoice, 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 ye children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, ye children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, ye children of the Lord. Say amen, say amen, say amen, ye children of the Lord. Say amen, amen, say amen, ye children of the Lord. Shall praise the Lord, praise the Lord. Shall praise the Lord, ye children of the Lord. Shall praise the Lord, shall praise the Lord, shall praise the Lord, ye children of the Lord. Sing till the power of the Lord comes down. Sing till the power of the Lord comes down. Lift up your hands, be not ashamed. Sing till the power of the Lord comes down. Let us clap till the power of the Lord comes down. Clap till the power of the Lord comes down. Lift up your hands, be not ashamed. Clap till the power of the Lord comes down. Let us dance till the power of the Lord comes down. Dance till the power of the Lord comes down. Lift up your hands, be not ashamed. Dance till the power of the Lord comes down. I lift my hands, Jesus is alive. I lift my hands, Jesus is alive. I lift my hands, Jesus is alive. He is alive within my heart. Let us clap, Jesus is alive. Let us clap, Jesus is alive. Let us clap, Jesus is alive. He is alive within my heart. Let us dance, Jesus is alive. Let us dance, Jesus is alive. Let us dance, Jesus is alive. He is alive within my heart. Let us shout, Jesus is alive. Let us shout, Jesus is alive. Shout, Jesus is alive. He is alive within my heart. I feel the love of Jesus and that's alright. I feel the love of Jesus and that's alright. I feel the love of Jesus and that's alright. That's alright, alright. I feel the Spirit clapping and that's alright. I feel the Spirit clapping and that's alright. I feel the Spirit clapping and that's alright. That's alright, alright. I feel the Spirit singing and that's alright. I feel the Spirit singing and that's alright. I feel the Spirit singing and that's alright. That's alright, alright. I feel the Spirit dancing and that's alright. I feel the Spirit dancing and that's alright. I feel the Spirit dancing and that's alright. That's alright, alright. Oh, bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His holy name. Bless His holy name. Praise the Lord. Hallelujah.
Hallelujah, hallelujah. Thank you so much, dear Jesus. Hallelujah. At dito nagtatapos ang unang bahagi ng ating pagpupuri sa pag-awitan natin sa mga joyful songs na alay lamang para sa aming pinagkamamalapit ng Jesus. At tayo na maidara ko sa kasunod na bahagi ng ating pagpupuri sa pamamagitan naman ng mga malumanay na awitin, mga solemn songs. At habang ating hinihintay ang ating beloved song leader, ating beloved brother, John Noel Berganza, tayo munang lahat ay muling manalangin, tayo tumayo, lumuhod at ating itaas ang ating dalawang kamay at tayo taos puso makipag-usap sa ni pinakamamalapit ng Jesus upang tayo ay kanyang samahan at gabayan. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. O mapagpala namin Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa iyong pangalan namin pinakamamalapit ng Jesus. Maraming salamat sa pagkapala na pinagkala mo sa amin. Hallelujah, sa hapong ito kami pinarating mo ng malulhati, ligtas sa dakong itog taglayang kalakasan kalusugan, ang kaisa-isang buhay na nagmumula sa iyo. At bago may magpatuloy sa pagpupuri sa iyo sa unang dalan pagluhod ng aming minamahal ginagalang Ebanghilista, Holy Strad Almeida, kaming lahat ay nagpapakumbaba, lumalapit sa iyong paanan, nagsusumama, nagsisisi, saan kami nasumpungan sa aming pagkakasala, ito may sa isip, salita o sugo, patawarin mo kami, hugasan kami ng baldugaw siya sa krus ng Kalbaryo at aming dinadalangin, aming pinagkamamalapit ng Jesus sa aming pagpupuri sa hapong ito, kabagan mo kami, malapit ng Jesus, hindi mawala ng kabuluhan ng pagdalo ng bawat sa amin, samahan mo kami, kumilos ka, basbasan at langisan ang mga awiting iyala sa iyo, kasangkapanin, gamitin magsilbing din espiritual na pagpapala, ibuhos mo sa aming gilagitnaan ng napakatamis at malaprosesya aming kailangan sa aming pagpupuri sa iyo. Pagpalain mo kami sa aming mga kapatiran na papunta pa lamang sa iyong bayan sambahan para tingin mo sila ng malatigtas. Pag-ingatan, iliw sa kamawakan, disgrasya, aksidente sa daan. Pagpalain mo kami sa unang dalang beloved pastor, Will Estrada Almeida, amin ang naging nakatugunan ng aming mga dalangin habang sama-sama na pinapalayas, ninatalian, mademonyogawan ng kawayang mga hadlang, mga balagid sa aming pagpupuri, lumayas kayo sa pangalan sa all demons of hindrances, we bind the power of darkness, kasi in Jesus' name, hallelujah, in Jesus' name we pray, amen and amen, hallelujah. Hallelujah, tayo magpapatuloy na sa ating pagpupuri sa ating pinakamamalapit ng Jesus sa mga psalm songs habang ating hinihintay ang ating beloved song leader, amen. Hallelujah. We will serve the Lord, even the trials come. Nothing can separate us from the love of God. We are more than conquerors, no one can defeat us. We are a chosen generation. We are saints of God. We will serve the Lord, even in the trials come. Nothing can separate us from the love of God. We are more than conquerors, no one can defeat us. We are a chosen generation. We are saints of God. We will serve the Lord. We will serve the Lord. As for me and my house, we will serve. We will serve the Lord, we will serve the Lord. As for me and my house, we will serve the Lord. We will serve the Lord, even the
trials come, nothing can separate us from the love of God. We are more than conquerors, no one can defeat us. We are a chosen generation, we are saints of God. We will serve the Lord, we will serve the Lord. As for me and my house, we will serve the Lord. We will serve the Lord. We will serve the Lord. As for me and my house, we will serve the Lord. We will serve the Lord. We will serve the Lord. As for me and my house, we will serve the Lord. We will serve the Lord. We will serve the Lord. As for me and my house, we will serve the Lord. We will serve the Lord. Even the trials come, nothing can separate us from the love of God. We are more than conquerors, no one can defeat us. We are a chosen generation, we are saints of God. We will serve the Lord, we will serve the Lord. As for me, my house, we will serve the Lord. We will serve the Lord. We will serve the Lord. As for me and my house, we will serve the Lord. We will serve the Lord. We will serve the Lord. As for me and my house, we will serve the Lord. We will serve the Lord. We will serve the Lord. As for me and my house, we will serve the Lord. Ikaw ang dahilan kung bakit langit kanya iniwanan, kung bakit ikaw ay narito sa mundong ito. Di mo ba alam, ika'y kaniyang iniingatan, umaga, tanghali at gabi. Siya'y hindi nagkulang, mahal ka ng Diyos. Di mo alam, mahal ka ng Diyos. Di ka pinabayaan, mahal ka ng Diyos. Di ka iniwan, manalig ka lamang dahil mahal ka ni Jesus. Tayo ang dahilan kung bakit langit kanyang iniwanan, at kung bakit tayo ay narito sa mundong ito.
Tayo ang dahilan kung bakit sa krus ang dugo niya'y nabuhos, at kung bakit tayo ay narito, nagkaisang sumasamo. Mahal ka ng Diyos, di mo alam. Mahal ka ng Diyos, di ka pinabayaan. Mahal ka ng Diyos, di ka iniwan. Manalig ka lamang dahil mahal ka. Mahal ka ng Diyos, di mo alam. Mahal ka ng Diyos, di ka pinabayaan. Mahal ka ng Diyos, di ka iniwan. Manalig ka lamang dahil mahal ka ni Jesus. Ikaw ang dahilan kung bakit langit ka niya iniwanan, at kung bakit ikaw ay narito sa mundong ito. Hindi mo ba alam, ika'y kanyang iniingatan, umaga, tanghali at gabi. Siya'y hindi nagkulang. Mahal ka ng Diyos, di mo alam. Mahal ka ng Diyos, di ka pinabayaan. Mahal ka ng Diyos, di ka iniwan. Manalig ka lamang dahil mahal ka. Mahal ka ng Diyos, di mo alam. Mahal ka ng Diyos, di ka pinabayaan. Mahal ka ng Diyos, di ka iniwan. Manalig ka lamang dahil mahal ka ni Jesus. Iyong ang dahilan kung bakit langit kaniyang iniwanan, at kung bakit tayo ay narito sa mundong ito. Tayo ang dahilan kung bakit sa krus ang dugo niya'y nabuhos, at kung bakit tayo ay narito magkaisang sumasamo. Mahal ka ng Diyos, di mo alam. Mahal ka ng Diyos, di ka pinabayaan. Mahal ka ng Diyos, di ka iniwan. Manalig ka lamang dahil mahal ka. Mahal ka ng Diyos, di mo alam. Mahal ka ng Diyos,
ka pinabayaan. Mahal ka ng Diyos, di ka iniwan. Manalig ka lamang dahil mahal ka. Mahal ka ng Diyos, di mo alam. Mahal ka ng Diyos, di ka pinabayaan. Mahal ka ng Diyos, di ka iniwan. Manalig ka lamang dahil mahal ka ni Jesus. Nais kong umawit, O Diyos, para sa'yo, upang maipadama ang pag-ibig ko. Nais kong ikaw maging bukang bibig, ang pangalan mo ang siyang laging maririnig. Nais kong umawit, O Diyos, para sa'yo, upang maipadama ang pag-ibig ko. Nais kong ikaw ang maging bukang bibig, ang pangalan mo ang siyang laging maririnig. Habang mayroong himig, habang ako ay mayroong tinig, aawitan ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. Nais kong sa puso ko'y ikaw ang taglay. Habang ako'y may buhay, ilaw mo siyang gabay. Sa paglakad ko, ang nais ko'y ikaw ang kasabay. Ang lahat sa akin sa'yo'y ibibigay. Habang mayroong himig, habang ako ay mayroong tinig, awitan ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. Habang mayroong himig, habang ako ay mayroong tinig, aawitan ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. Nais kong umawit, O Diyos, para sa'yo, upang maipadama ang pag-ibig mo. Nais kong ikaw ang maging bukang bibig, ang pangalan mo ang siyang laging maririnig. Nais kong sa puso ko'y ikaw ang taglay. Habang ako'y may buhay, ilaw mo siyang gabay. Sa paglakad ko, ang nais ko'y ikaw ang kasabay.
ang lahat sa akin sa'yo'y ibibigay. Habang mayroong himig, habang ako ay mayroong tinig, aawitan ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. Habang mayroong himig, habang ako ay mayroong tinig, aawitan ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. Habang mayroong himig, habang ako ay mayroong tinig, aawitan ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. Nais kong sa puso ko'y ikaw ang taglay, habang ako'y may buhay, ilong mo siyang gabay. Sa paglakad ko ang nais ko'y ikaw ang kasabay. Ibibigay. Habang mayroong himig, habang ako ay mayroong tinig, aawitan ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. Habang mayroong himig, habang ako ay mayroong tinig, aawitan ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. Habang mayroong himig, habang ako ay mayroong tinig, aawitin ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. Ikaw ang lumikha ng lahat sa mundo, ikaw ang tumubos sa kasalanan ng tao, ibinigay mo ang iyong kaisa-isang anak upang matamo ang kaligtasan ko. Ikaw ang lumikha ng lahat sa mundo, ikaw ang tumubos sa kasalanan ng tao, ibinigay mo ang iyong kaisa-isang anak upang matamo ang kaligtasan ko. Panginoon, salamat po sa kabutihan mo, tunay at tapat kang ang kaligtasan ko. Dapat kang purihin, dakilain at sambahin, sapagkat ikaw ang Diyos na mahabagin.
Nais mong ika'y mabilat sa kahihiyan. Tinanggap mo ang iyong kamatayan. Tinis mo ang kirot at mga latay sa katawan. At sa krus ng Kalbaryo, ika'y pinako. Panginoon, salamat po sa kabutihan mo. Tunay at tapat kang ang kaligtasan ko. Dapat kang purihin, dakilain at sambahin, sapagkat ikaw ang Diyos na mahabagi. Panginoon, salamat po sa kabutihan mo. Tunay at tapat kang ang kaligtasan ko. Dapat kang purihin, dakilain at sambahin, sapagkat ikaw ang Diyos na mahabagi. Ikaw ang lumikha ng lahat sa mundo. Ikaw ang tumabos sa kasalanan ng tao. Ibinigay mo ang iyong kaisa-isang anak upang matamong kaligtasan ko. Panginoon, salamat po sa kabutihan mo. Tunay at tapat kang ang kaligtasan ko. Dapat kang purihin, dakilain at sambahin, sapagkat ikaw ang Diyos na mahabagi. Panginoon, salamat po sa kabutihan mo. Tunay at tapat kang ang kaligtasan ko. Dapat kang purihin, dakilain at sambahin, sapagkat ikaw ang Diyos na mahabagi. Ninais mong ika'y mabilat sa kahihiyan. Tinanggap mo ang iyong kamatayan. Tinis mo ang kirot at mga latay sa katawan. At sa krus ng Kalbaryo, ika'y pinako. Panginoon, salamat po sa kabutihan mo. Tunay at tapat kang ang kaligtasan ko. Dapat kang purihin, dakilain at sambahin, sapagkat ikaw ang Diyos na mahabagi. Panginoon, salamat po sa kabutihan mo. Tunay at tapat kang ang kaligtasan ko. Dapat kang purihin, dakilain at sambahin, sapagkat ikaw ang Diyos na mahabagi. Kahit na ako ay mahirapan,
Si Jesus ang dahilan kung ba't may kulay ang buhay. Lahat ay gagawin alang-alang sa Diyos. Dahil tayo ay mahal niya. Oh, si Jesus ang dahilan ng aking pagsisikap. Dahilan kung ba't may kulay ang buhay. Lahat ay gagawin alang-alang sa Diyos. Dahil tayo ay mahal niya. Ano man ang nais mo'y Kanyang ibibigay para sa iyong kaligtasan. Hindi Kanya pababayaan, hindi Kanya iiwanan. Oh, si Jesus ang dahilan ng aking pagsisikap. Si Jesus ang dahilan kung ba't may kulay ang buhay. Lahat ay gagawin alang-alang sa Diyos. Dahil tayo ay mahal niya. Oh, si Jesus ang dahilan ng aking pagsisikap. Si Jesus ang dahilan kung ba't may kulay ang buhay. Lahat ay gagawin alang-alang sa Diyos. Dahil tayo ay mahal niya. Kahit na ako ay mahirapan sa paglilingkod kay Jesus, huwag lamang ako ay mawalay sa piling mo, Panginoon. Oh, si Jesus ang dahilan ng aking pagsisikap. Si Jesus ang dahilan kung ba't may kulay ang buhay. Lahat ay gagawin alang-alang sa Diyos. Dahil tayo ay mahal niya. Oh, si Jesus ang dahilan ng aking pagsisikap. Si Jesus ang dahilan may kulay ang buhay. Lahat ay gagawin alang-alang sa Diyos. Dahil tayo ay mahal niya. Oh, si Jesus ang dahilan ng aking pagsisikap. Si Jesus ang dahilan kung ba't may kulay ang buhay. Lahat ay gagawin alang-alang sa Diyos. Dahil tayo ay mahal niya. Magpakatatag, huwag matinag, laging sumasagana sa gawain ng Diyos.
magpakatatag, huwag matinag, laging sumasagana sa gawain ng Diyos. Yamang alam natin nasa ating Diyos, ang ating gawa ay mayroong kabuluhan. Yamang alam natin nasa ating Diyos, ang ating gawa ay mayroong kabuluhan. Magpakatatag, huwag matinag, laging sumasagana sa gawain ng Diyos. Magpakatatag, huwag matinag, laging sumasagana sa gawain ng Diyos. Yamang alam natin nasa ating Diyos, ang ating gawa ay mayroong kabuluhan. Yamang alam natin nasa ating Diyos, ang ating gawa ay mayroong kabuluhan. Yamang alam natin nasa ating Diyos, ang ating gawa ay mayroong kabuluhan. Yamang alam natin nasa ating Diyos, ang ating gawa ay mayroong kabuluhan. Magpakatatag, huwag matinag, laging sumasagana sa gawain ng Diyos. Magpakatatag, huwag matinag, laging sumasagana sa gawain ng Diyos. Minsan ay dumarating ang mga pagsubok sa buhay mo, na para bang nag-aalinlangan ka sa Panginoon. Nag-isip ka kung ano ang iyong gawin, ngunit nanatili pa rin sa buhay mo. Huwag mawalan ng pag-asa, kaibigan. Ang mga pagsubok sa'yo'y dumaraan lamang. Asahan mong may handang tutulong sa'yo na di iba, si Jesucristo. Ang sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot sa'yo, at ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Oh, oh, oh. Walang imposible sa Panginoon. Ang sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot sa'yo,
at ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Oh, oh, walang imposible sa Panginoon. Bakit minsan kay dali nating lumimot sa Panginoon sa oras na tayo'y sagana? Kapag dumarating na ang mga kabiguan sa buhay mo, saka ka lamang tatawag sa Kanya. Huwag mawalan ng pag-asa, kaibigan. Ang mga pagsubok sa'yo'y dumaraan lamang. Asahan mo may handang tutulong sa'yo na di iba, si Jesu Kristo. Ang sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot sa'yo, at ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Oh, oh, walang imposible sa Panginoon. Ang sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot sa'yo, at ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Oh, oh, walang imposible sa Panginoon. Anak, napapagod ka ba sa iyong paglilingkod? Ikaw ba'y nangihina? Batid ko ang iyong nadarama. Mga paghihirap mo at pagluha, ngayon ba alis ka pa? Batid mong pagbabalik ko'y malapit na. Anak, sa akin ay lumapit ka, at sa bisig ko ika'y mamahinga. Ulo mo'y hilig sa aking bibig, pintig ng puso ko'y iyong maririnig. Anak, labis kitang iniibig. Anak, napapagod ka ba sa iyong paglilingkod? Ikaw ba'y nanghihina? Batid ko ang iyong nadarama. Mga paghihirap mo at pagluha, ngayon ba'y alis ka pa? Batid mong pagbabalik ko'y malapit na. Anak, sa akin ay lumapit ka, at sa bisig ko ika'y mamahinga.
Ulo mo'y hilig sa aking dibdib, pintig ng puso ko iyong maririnig. Anak, labis kitang iniibig. Anak, sa akin ay lumapit ka, at sa bisig ko ika'y mamahinga. Ulo mo'y hilig sa aking dibdib, pintig ng puso ko iyong maririnig. Anak, labis kita iniibig. Anak, napapagod ka ba sa iyong paglilingkod? Ikaw ba'y nahihina? Batid ko ang iyong nadarama. Mga paghihirap mo at pagluha. Ngayon ba'y alis ka pa? Batid mong pagbabalik ko'y malapit na. Anak, sa akin ay lumapit ka, at sa bisig ko ika'y mamahinga. Ulo mo'y hilig sa aking dibdib, pintig ng puso ko iyong maririnig. Anak, labis kitang iniibig. Anak, sa akin ay lumapit ka, at sa bisig ko ika'y mamang dahilan kung bakit langit kanyang iniwanan, kung bakit ikaw ay narito sa mundong ito. Ikaw ang dahilan kung bakit lang gusto ko niya'y nabuhos, kung bakit tayo ay narito nagkaisang sumasamo. Mahal ka ng Diyos, di mo alam. Mahal ka ng Diyos, di ka pinabayaan. Mahal ka ng Diyos, di ka iniwan. Manalig ka lamang dahil mahal ka ni Jesus. Tayo ang dahilan kung bakit langit kanyang iniwanan, kung bakit tayo ay narito sa mundong ito. Hindi mo ba alam, ika'y kanyang iniingatan, umaga, tanghali at gabi, siya'y hindi nagkulang. Mahal ka ng Diyos, di mo alam. Mahal ka ng Diyos, di
ka pinabayaan. Mahal ka ng Diyos, di ka iniwan. Manalig ka lamang dahil mahal ka. Mahal ka ng Diyos, di mo alam. Mahal ka ng Diyos, hindi ka pinabayaan. Mahal ka ng Diyos, hindi ka iniwan. Manalig ka lamang dahil mahal ka ni Jesus. Manalig ka lamang dahil mahal ka ni Jesus. As for me, I will behold thy face with righteousness. I will be satisfied when I am with the highness. I want to be just like you, my Lord. As for me, I will behold thy face. As for me, I will behold thy face with righteousness. I will be satisfied, and I am with the lightness. I want to be, oh, just like you, mighty Lord. As for me, I will behold thy face. Aming Diyos, inasam mo, pagka mo'y mamasdan. Pagising ko sana, ikaw Diyos ay kapiling na. Ang nais ko ay matulad sa'yo, sa'yo Diyos, sa kabanalan mo. Sasambahin kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong marilang banal na pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatnubay sa aming buhay. Papalakpakan kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Tataas ang iyong marilang banal na pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatnubay sa aming buhay. Oh, napagkaligaya at kahanga-hanga kung tayo'y magbabatian. Hindi nag-iinggitan at walang tampuhan, kundi nagmamahalan. Kahit sarap magpuri, kahit sarap umawit sa Diyos nating Ama. Tinipon niya tayong magkakapatid upang magkasama-sama. Oh, napagkaligaya at kahanga-hanga kung tayo'y magbabatian. Hindi nag-iinggitan at walang tampuhan, kundi nagmamahalan. Kahit sarap magpuri, kahit sarap umawit sa Diyos nating Ama. Tinipon niya tayong magkakapatid upang magkasama-sama. Dahil siyang nangako na di kanya iiwanan. Manampalataya sa isang Diyos ng himala.
mapagay na di nang mauwi sa'yo. Ika'y magtiwala, kanila. Ang takot sa puso'y kanya nang papawin sa'yo. Oh, create in me a clean heart, oh God, and renew a right spirit within me. Create in me a clean heart, oh God, and renew a right spirit within me. Oh, cast me not thy way from thy presence, O Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of my salvation, and renew a right spirit within me. Isang pusong tapat ang sa akin nalikhain. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. Isang pusong tapat ang sa akin nalikhain. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. O sa iyong harapan, huwag mo akong aalisin. Ang Espiritong Banal paghariin. Ang galak na dulot ng iyong pagliligtas, ibalik at ako'y gawin mong tapat. Oh, salamat po, Panginoon ko, sa mga biyayang ibinigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung iisipin kong lahat ito, tunay na kay dakila mo, inibig mo ang katulad ko. Ano ang may gaganti ko? O lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko. Ano ang may gaganti ko? Ang araw ay nung pagkalapit na, at kung iyong kukunin na, at amin ka nang magkikita, at tayo'y magsasama. O lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko. Ano ang may gaganti ko? O kay sarap umawit, awiting makalangit. Puso mo umiindak sa tuwa, sa galang ligaya. Pagkat damang-dama mo sa iyong inaawit, nagbubuni patingin sa langit sa tuwa, sa galang ligaya. Awiting makalangit, ibang likhayang sa iyo'y hati, na hindi kayang tumasan. Mga awiting makasanlibutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit ngayon masiglan at masaya, magmula na si Jesus ay makilala. La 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 la. Puso mo'y umiindak sa tuwa, sa galang ligaya. Mga awiting makalangit, Mga awiting makasanlibutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit ngayon'y masiglan at masaya, wala na si Jesus
ay makilala. Mga witing makalangit, ibang ligaya sa'yo'y hatid, hindi kayang tumbasan. Nung mga witing makasanlibutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit ngayon'y masiglan at masaya, magmula nang si Jesus ay makilala. La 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 la. Puso mo'y umihindak sa tuwa, galak, ligaya. Sa tuwa, sa galak, ligaya. Sa tuwa, sa galak, ligaya. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamalaking Jesus, mga minamahal. Amen. Palakpakan po muna natin ng malakas, mga minamahal, ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, ang ating napakabait na Diyos na buhay. Amen. Walang iba ating pinakamamahal na Panginoong Kristo. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamalaking Jesus. Amen. At tayo na po idarako, mga minamahal, sa sunod na bahagi ng ating pananambahan, ang pakikinig ng mga pinagpalang po totoo. Amen. Praise the Lord. At sa kapaintulutan lamang po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy. Amen. Ako po nagpapaabot ng dobleng paggalang, pagbati po ng magandang hapon. Amen. Praise the Lord. Ating pong dearly beloved Pastor Weldy Estrada Almeda, the end-time prophet of our loving God, maging sa kanila pong mga beloved children, grandchildren, great-grandchildren, at grandchildren-in-law. At lagi po nating inaalala, mga minamahal, ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin, ang ating pong dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda, ating pong beloved Mama Dear, amen. Maging sa mga beloved elders po na kapiling po natin, mga beloved choir, beloved instrumentalist, beloved pastoral worker na pinangasiwaan po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy, amen. Katuwang po ang kanilang beloved daughter, ating pong beloved sister Ate Vines here, praise the Lord. Maging sa mga beloved viewers, amen, sa ating pong live streaming, YouTube and Facebook, kung meron pong bisita, meron po tayong mga bisita, welcome na welcome po kayo sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Kristo, dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. At higit sa lahat, atin pong pinaabot ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauko lamang po sa ating nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamalaking Diyos po lamang. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamalaking Diyos. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamalaking Diyos. Amen. At atin po munang paghandain, mga minamahal, ang mga pinagpalang mga kapatid, amen, na magpapasalamat sa ating pinakamamalaking Jesus. Amen. Maganda pong mga sumusunod. Beloved Brother Jutel Aquino, praise the Lord. Beloved Sister Hilda Segundo. Beloved Brother Fernando de Guzman, praise the Lord. At ating beloved Sister Corazon Juan, praise the Lord. Sila po mga minamahal, ang mga pinagpalang mga kapatid na magpapasalamat sa ating pinakamamalaking Diyos. Amen. Sinabi ng aklat ng Isaiah, mga minamahal, kabanata 63, talata po ay 7, ito pong nakasulat, aking babanggitin ang mga kagandahang loob ng Panginoon at ang mga kapurihan ng Panginoon ayon sa lahat na ipinagkaloob ng Panginoon sa amin at ang malaking kabutihan na kanyang ginawa sa sangbahayan ni Israel, na kanyang ginawa sa kanila ayon sa kanyang mga kaawaan at ayon sa karamihan ng kanyang mga kagandahang loob. Amen. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating pinakamamalaking Jesus. Wala po tayong ibang gagawin kundi ang patuloy na pasalamatan, papurihan, sambahin sa Espiritu at katotohanan ang ating pinakamamalaking Jesus. Amen. Wala po tayong sa mga minamahal na kapatid na sa kanilang kinaupuan, tayo lamang po ay makinig ng mainam, namnamin, mga minamahal, amen, ang kabutihan ng ating pinakamamalaking Jesus. Amen. At ito rin po, mga minamahal, ay kapupulutan din po ng aral. Amen. At atin na pong formal na binubuksan ang testimony portion, mga minamahal. Kung nakahanda na po, ating beloved kapatid, beloved Brother Judel Aquino, atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon. Atin pong pakinggan, mga minamahal, ating beloved kapatid sa kanyang pasalamat sa ating pinakamamahal na Kristo. At maganda po ating beloved Sister Hilda
Segundo. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas pagpuri, paglahati, pagdakilay tayong sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Ako rin po Praise the nagpapabot po ng dobleng paggalang at pagbati po sa ating beloved Honorable Pastor Will Distrada Almeida maging sa patuloy na pag-alala ng mga gininto ang turo at aral po ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, maging sa kanyang mga beloved children at sa ating po mga kapilang mga beloved elders at sa inyo po mga beloved kapatiran, mga beloved workers, at sa ating po mga beloved live webcast viewers, ako pinagpapabot na isang mapagpalang hapon na po sa ating lahat. Amen. Praise the Lord. Ako po nagpupuri, nagpapasalamat po mga minamahal sa ating pinakamamalapining Jesus sa pagkakataong itong muli na may patotoo ko po mahihayag ang kanyang makabutihan at himala sa aming buhay, mga minamahal. Andiyan mga minamahal na pinapasalamatan ko po sa ating pinakamamalapining Jesus na may isang taon na po ang pandemyang ito, mga minamahal, ngunit ni minsan mga minamahal, magmula nung start po ng COVID-19 na to hanggang sa mga oras na ito, hindi po kami pinabayaan ng ating pinakamamalapining Praise Jesus. the Lord. Nariyan po ang Hallelujah. lahat ng kanyang pag-iingat, paggabay sa amin mga minamahal at pag-provide ng lahat ng pang-araw-araw naming pangailangan. Nataos puso ko po yung pinapasalamatan sa ating pinakamamalapining Jesus. Maging may share ko din po mga minamahal ang kagalingan ng aking karamdaman na siyang nagpahirap sa akin, mga minamahal, magmula nung ako'y sanggol hanggang sa pagtungtong ko po sa paaralan, mga minamahal. Andiyan na dala-dala ko po ang asma na yan, mga minamahal, na sa paghahanap po, mga minamahal, ng aking mga magulang ng lunas, mga minamahal, ay nagawa na po namin ang mga advice ng ay makapitbahay na mag-ihaw ng butiki at kainin, ay ginawa ko yan, mga minamahal, ngunit walang kagalingan, mga minamahal. Maging sa mga albularyo, mga minamahal, nung mga panahon yun, mga minamahal, ay hindi lang po isa o dalawang albularyo ang aming nalapitan, mga minamahal, ngunit kami po ibigo, mga minamahal, wala pa rin pong kagalingan. Maging sa mga doktor, mga minamahal, na iba't ibang doktor din po ang nalapitan namin na talagang wala pa rin po, mga minamahal, pansamantalang kagalingan lang ang kanilang ibinibigay, ngunit magmula, mga minamahal, nung kayo pitawagin na ating pinakamalaping Jesus, maglingkod sa Kanya, mga minamahal, at tanggapin ang bautismo sa tubig sa pangalan po natin pinakamalaping Jesus. Andiyan po kaagad ang katugunan, kagalingan na ipinagkaloob sa akin, Praise ating the Lord. pinakamalaping Hallelujah, Jesus. hallelujah. Nataos puso ko po yung pinapasalamatan, mga minamahal, at pinapasalamatan ko rin po sa ating pinakamalaping Jesus ang araw-araw na pag-iingat sa pamilya namin, mga minamahal, maging sa aming beloved ate sa paghatid, pagsundo sa kanya na andyan mga kamuntikan ng disgrasya, mga minamahal, ngunit nariyan pa rin po ang pag-ingat natin pinakamalaping Jesus na maluhalhati kaming nakakauwi sa aming bahay, mga minamahal, at pinapasalamatan ko rin po sa ating pinakamalaping Jesus ang lahat-lahat po ng mga pagpapalang ipinagkakalob sa buong pamilya namin, magmula sa mga pagpalang pisikal, pinansyal, higit sa pagpapalang spiritual, at hindi, bagamat hindi po karapat-dapat, mga minamahal, sa patuloy lang po nabag natin pinakamalaping Jesus, nagagamit po ako sa kanya banal na gawain. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pagpapasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamalaping Jesus. Amen. God bless po, beloved brother Judel Aquino, at sa pinagpalang patutong yan. Amen. Yan ang dahilan, mga minamahal, sa kabutihan ng ating pinakamamahal na Jesus. Kaya tayo po, mga minamahal, ay patuloy na naglilingkod sa ating pinakamamahal na Jesus. Amen? Sapagkat alam po natin, kapag tayo po ay patuloy sa paglilingkod sa ating dakilang Diyos ng may katapatan, ano ang nasa ating harapan? Wala tayong ibang mamamasdan kundi ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Jesus. Amen? Kapag tayo tumalikod, mga minamahal, amen? Wala tayong makikita, mga minamahal, kundi ang hindi kabutihan ng ating dakilang Diyos. Kaya patuloy lamang po tayong maglingkod, mga minamahal, sa ating pinakamalaping Diyos. Maging sa gitna ng pandemic, mga minamahal, amen? Pangako ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, hindi tayo pababayaan, ni iiwanan man lang, mga minamahal. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamalaping Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pinakamalaping Jesus at tayo na po tuloy-tuloy, mga minamahal, sa pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patotoo. Kung nakahanda na po ating beloved kapatid, beloved sister Hilda, segundo, praise the Lord, ating pong pakinggan, ating kapatid sa kanyang pasalamat sa ating pinakamalaping Jesus, at maghanda po ating beloved brother Fernando Di Guzman, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakil at pagsamba ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen, praise the Lord. At ako po'y nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating mahal na Pastor Will Distrada Almeida,
at sa patuloy na pag-alaala natin sa mga naiwang turo at aral ng ating Assistant Pastor Lina C. Almeda at sa kanilang mga beloved children. At ako'y nagpapaabot ng pagbati sa ating ordained preacher, Brother Buboy Nier, sa kanyang beloved anak, Sister Divine Nier, sa mga beloved elder, sa ating beloved workers, sa inyong mga kapatiran, baguhan man o datihan, isang mapagpalang tanghali na po sa inyong lahat. Amen. Praise the Lord. Ako po'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil nabigyan na naman po ako ng pagkakataong maipahayag muli ang kanyang ginawang kabutihan sa aking buhay. Ako po'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil po nung Sunday, nagdaos po ako ng another at kaarawan ko po. Kaya salamat sa ating Praise the pinakamamahal Lord. na Panginoong Hallelujah. Hesus. At ako po'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus kasi po last overnight, mataas po talaga ang BP ko noon. Talagang nahihilo po ako. Nagdadalawang isip po ko kung dadalo o hindi. Subalit talagang sinabi ko kung talagang dapat dumalo ako. At pagdating ko sa pastoral, talagang ako'y magiging normal ulit ang aking BP. Alam niyo po, Amen. Praise the Lord. nung overnight na yon, talagang nahihilo po talaga ako. Talagang nagfasting po ko. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Talagang nakayanan ko po yung 2 days fasting na yon at bumaba po ang aking BP. Salamat Praise sa ating the Lord. pinakamamahal na Panginoong Hallelujah. Hesus. Hallelujah. At ako po'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa lahat ng blessings na aming tinatanggap. Sa blessing niya, parang kung sa atin ay parang pangkaraniwan lamang, subalit nagpapasalamat ako sa isang masayang pamilya. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po tayo pumalakpak ng malakas mga minamahal sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. God bless po. Beloved Sister Hilda, segundo. At purihin natin dakilang Diyos sa pinagpalang patutungyan. Amen. Ang ating belated happy birthday po, beloved kapatid. Amen. Ayan ang sinasabi ng Bible, mga minamahal. Amen. Habang tayo po ay naglilingkod sa ating pinakamamalaking Diyos, patuloy at patuloy na madaragdagan ang ating kaarawan dito sa ibabaw ng lupa. Amen. Ma-pandemic man, mga minamahal, kahit ano ang kalagayan ng panahon, krisis, mga minamahal, amen, pandemic, mga minamahal, ang mga Kristiyano ay patuloy pa rin sa paglilingkod sa ating pinakamamalaking Diyos, amen. Kaya yung pagdalo sa gawain ng ating pinakamamalaking Diyos ay hindi na po yan binibigyan ng pagdadalawang isip, mga minamahal, amen. Kailangan na dumalo talaga tayo, mga minamahal, amen, sapagkat alam po natin dito po sa gawain, banal na gawain ng ating pinakamamalaking Diyos, kapag tayo po may mga karamdaman, may mga mabibigat na suliranin, mga minamahal, na parang hindi natin kayang dalhin pa, mga minamahal. Amen. Iisa lamang ang makakatulong sa atin. Walang iba ang ating pinakamamalaking Diyos. Amen. Mas lalo tayong lumapit sa ating pinakamamalaking Diyos kapag may problema tayo, mga minamahal. Amen. Kapag may problema tayo, huwag tayong lumayo sa gawain. Huwag tayong lumayo sa ating pinakamamalaking Diyos. Mas lalo po tayong maglingkod at magpuri sa ating pinakamamalaking Diyos. Amen. Pumalakpak po muli tayo ng malakas sa ating pinakamamalaking Diyos. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamalaking Diyos. Amen. Tayo na po tuloy-tuloy sa pagkikinig ng mga pinagpala at buhay na patotoo. Kung nakahanda na po ating beloved kapatid, beloved brother Fernando Di Guzman, praise the Lord. Atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon. Atin pong pakinggan, mga minamahal, ating beloved kapatid sa kanyang pasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus. At sundan po na ating beloved sister Corazon Juan, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Magandang tanghali na po sa inyong lahat, mga minamahal. Pinakamataas na papuri at pagsamba, pasasalamat sa ating dakilang
pinakamamahal na Panginoon Hesus Kristo, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At ganoon din po, nagpapaabot po ako ng dobling paggalang sa ating minamahal na Evangelist Pastor Weldy Almeida. At ganoon din sa kanyang minamahal na asawa, mga turo at aral. Turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor. Assistant Pastor Lina C. Almeida. At ganoon din sa nangangasiwa sa atin sa gawain ng banal na gawain, beloved Bowoiner. At ganoon din sa atin mga beloved preachers, elders, at ganoon din sa lahat ng mga manggagawa, at ganoon din po sa inyong mga kapatiran. Magandang tanghali na po, mga minamahal. Praise the Lord po. Amen. Praise the Lord. Minamahal, nung ako po ay hindi pa nakakilala sa mahal na Panginoon si Kristo. Since nasip po ako dito, 1995, mga minamahal. Unang nasip po dito ang aking kuya, mga minamahal, dahil po sa karamdaman po, mga minamahal. Ako po ay kanyang siniran po sa gawain ito, mga minamahal, sa gawain na ito. Sa dako pa dyan po sa kabila pa, mga minamahal. Ako po ay nangyayaan niya po sa gawain ito, mga minamahal. Taglay ko po sa aking buhay. Mga bisyo po na hindi ko maalis-alis sa aking sarili, mga minamahal. Sapat may pinanggalingan din po akong reliyon, mga minamahal, na sinasambahan. Ngunit di ko kaming lahat, mga minamahal, ng sambahanan, mga minamahal. Nandun po ang maraming mga karamdaman, mga minamahal. Ako po bilang isang kabataan noon, mga minamahal, pasaway na rin po ako sa aking mga magulang, mga minamahal. Taglay ko po ang pag-iinom, mga minamahal, barkada, paggamit ng mga bagay na marijuana, mga minamahal, maruming pag-iisip, mga minamahal, nasa akin po, mga minamahal. Bagamat ako po'y dumadalo rin po sa reliyon na yan, mga minamahal, walang pagbabago, mga minamahal. At ganun din po sa mga karamdaman, mga minamahal. Bata pa ako, marami na po akong mga karamdaman, mga minamahal. Lagi rin po ako nasa ospital, mga minamahal. Ngunit wala pong kagalingan, mga minamahal. Taglay ko po ang karamdaman ito, mga minamahal. Nervous breakdown, sakit sa puso, mga minamahal. At sakit sa ulo, mga minamahal. Yan po, nilaki ko na po yan hanggang sa ako magbinata. Hanggang ngayon, binata pa rin, mga minamahal. Kaya ako'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating dakilang Diyos na minamahal sapagkat nakilala ko ang mahal na Panginoon. Dahil po sa Ebanghelyo ng Kaligtasan, pinapangaral ng ating beloved Pastor Weldy Almeida, nabot po kami sa pamamagitan ng TV, screen, mga minamahal. Doon po kami nagkaroon ng pananampalataya. Kakaiba po talaga, minamahal, ang pangaral ng ating beloved Pastor. Dahil ang pinapangaral niya po dito, ang ating mahal na Panginoon Hesus Kristo, mga minamahal. Ako po noon, wala po akong Kristo, kaya nagagawa ko po ang mga bagay sa aking sarili, mga minamahal. Salamat sa mahal na Panginoon, tinanggap ko po sa bautismo sa tubig ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus Kristo. Yung po, nagumpisa na po ako naglingkod sa Kanya, mga minamahal. Hanggang ngayon po, bagamat ako po'y nakukulang sa mahal na Panginoon sa pagdalo, mga minamahal, bagamat mayroon po akong trabaho, mga minamahal, bilang construction po, inuuna ko po yung trabaho ko muna, mga minamahal. Ngunit po, minsan lang po sa isang linggo ako dumalo, mga minamahal. Ngunit nandun po ang aking pagtatapat sa mahal na Panginoon. Ibinibigay ko po ang ikapo at handog sa Kanya, mga minamahal. Ngunit kulang na kulang ang pagdalo ko, mga minamahal, kaya nandun pa rin ang paglulupay-pay ko, mga minamahal, sa Kanya. Kaya maraming salamat sa mahal na Panginoon, ang dakilang pag-ibig ng Espiritu ng Diyos na nasa amin, mahal, mga minamahal, sa pamamagitan ng panalangin ng ating beloved Pastor, kabalikat ng kanilang mga manggagawa, mga minamahal. Naroon po, nandito pa ako, mga minamahal, na nagkakaroon pa ako ng may kaligtasan sa aking kaluluwa, mga minamahal. Kaya maraming salamat sa ating mahal na Panginoon sa kaligtasan na binigay niya sa silong ng langit sa ating mga minamahal. Kaya mga minamahal, maraming salamat
Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat, pagdakila, pagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamalapang Jesus. Amen. Minsan pa po, palakpakan po natin ng malakas sa ating pinakamamalapang Jesus. Everybody shall praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamalapang Jesus. Amen. God bless po, beloved brother Fernando de Guzman at sa pinagpalang patutungian. Amen. Ating beloved kapatid, maraming karamdaman, sakit sa ulo, nervous breakdown, mga minamahal, at sakit sa puso. Sapagkat yan po, mga minamahal, ay bunga po ng ating mga kasalanan, mga minamahal. Amen? Sinasabi ng Bible, ang bunga ng kasalanan, yan ay karamdaman. At ang yan po, ang kasalanan ay may kabayaran, kamatayan. Amen? Kaya ang ating beloved kapatid, nang siya po ay naglingkod sa ating pinakamamalapang Diyos, sapagkat sinasabi ng Bible, mga minamahal, siya ay pagpapatawad ng lahat ng ating kasalanan, bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. Kaya nang nabautismo ang ating beloved kapatid, mga minamahal, amen, kasabay, amen, ng kanyang pag-ahon, mga minamahal, sa tubig, yung kanyang mga karamdaman, pinagaling po ng ating pinakamamalapang Diyos. Amen? At nabanggit ang ating beloved kapatid, hanggang ngayon, binata pa rin, mga minamahal. Amen. Subalit, sabi nga po ng Bible, kapag ikaw ay nagpakainit sa paglilingkod sa ating pinakamamalapang Jesus, hindi pa rin po huli ang lahat, mga minamahal. Amen. Meron at meron ibibigay ang ating pinakamamalapang Jesus. Amen. Nakarapat dapat sa atin. Amen. Palakpakan po muli natin ng malakas sa ating pinakamamalapang Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pinakamamalapang Diyos. Tayo po tuloy-tuloy na po, mga minamahal, sa pakikinig ng mga pinagpala at buhay na totoo. Kung nakanda na po ating beloved Sister Corazon, 1, praise the Lord. Ating pong pakinggan ating beloved kapatid sa kanyang pasalamat sa ating pinakamamalapang Kristo at maghanda na po ating mga beloved mga awit. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Unang pagbati po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus at ganun din po dobling paggalang po sa ating pong beloved Honorable Pastor Weldy Almeida sa turo aral ng ating pong beloved Assistant Pastor Lina si Almeida, sa kanilang pong mga beloved children, sa ating pong mga beloved pastoral workers, sa pangasiwa po na ating pong beloved ordained preacher, sa kanilang pong anak, sa inyong pong mga minamahal mga kapatiran. Hallelujah, praise the Lord. Ko pinagpupuri, nagpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise God. Mula po nung nakilala ko po ang mahal na Panginoon sa gawain pong ito. Marami po akong taglay po na karamdaman. Hello, praise the Lord. Andiyan po yung paninikip po na aking dibdib, pananakit po na aking ulo, maging po sa aking likod. At yung sakit ko po na matagal ko po itong tinaglay, simula po nung nagdalaga po ako hanggang nag-asawa po ako. Yung sakit ko po na anemia po na bawal pong magpuyat po. Hello, praise the Lord. Subalit ako pinagpupuri, nagpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pamamagitan po ng pag-overnight prayer at pagsunod po sa kanyang mga kalooban sa pagdalo po ng 3 beses sa isang linggo, pagsunod po sa lahat po ng mga bagay. Hello, praise the Lord. Sa kahabagan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, yung aking sakit ko po na aking nabanggit po ay wala po akong ininom po na kahit isang gamot po. Sa kahabagan lamang po ay ako po ay pinagaling po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hello, praise the Lord. Hallelujah. At nakaroon din po ako ng mga pasapasa sa aking katawan na ito po ay sign po ng leukemia. Subalit, maraming salamat po sa mahal na Panginoon, hallelujah, praise God, sa pangangano ng pananalangin po ng ating pong beloved and honorable pastor. Isa po ako, isa po aking buong sambayan na kinabagan po natin pong pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, praise the Lord. Maraming salamat po sa mahal na Panginoon na bagamat andyan po yung aking mga pagkukulang po noon. Subalit, andyan po ang ating po pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, praise God, na paulit-ulit ko po akong nagpapasalamat sa mahal na Panginoon na alam niyo po mga minamahal, dati po talaga po noon po, andyan po dumating po sa aking mga pamilya na po, na sila po ay nalamig po. Hallelujah, praise God. Subalit, ako lamang pong dumadalo. Subalit, hindi po ako nawalan ng pag-asa. Sa tuwing ako po dumadalo, dinadaing ko po palagi sa mahal na Panginoon na ibalik po aking mga minamahal na mga anak. Alam niyo po, sa kabagan po ng mahal na Panginoon, totoo po na kung tayo po ay susunod po, mangangako sa mahal na Panginoon, na bagamat noon po talaga pong aaminin ko po na
minsan di po ako nagtatapat sa pagbibigay na bagamat pinagpala po aking mga anak, nakarating po ng ibang bansa. Subalit, alam niyo po, nung nangusap po ako sa malapay noon na para sa malapay noon, alam niyo po, sa kabagan lang po ng malapay noon, aking mga anak po, unti-unti po na isa-isa po, na binalik po ng ating pong pinakamamahal na Amen. Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Na pati aking mga anak po, praise the Lord. Kaya ako pinapupuri, nagpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, na bagamat dumaan po yung isang taon po na pandemic, praise God, andyan po yung kabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kami po nakakadalo po, praise the Lord, na bagamat andyan po kabilaan po na checkpoint. Subalit, andyan po ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise God, na magabat minsan aking mga anak. Yung iba po ko pong anak, kasi yung isa ko pong anak, wala pa po siyang lisensya. Alam niyo po, gumagawa po ng mahal na Panginoon ng paraan para po sila po makadalo po. Praise the Lord. Nga ako pinapupuri, napapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Na bagaman hindi po ako karapat-dapat, praise God, alam niyo po, sa kahabagan po ng malapay noon, kinahabagan po niya ako na binalik po sa kanyang banal na ubasan bilang mga awit. Praise God, na bagamat sabi ko po noon, hindi ko po kaya mag-fasting. Praise God. Subali, andyan po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon na ginabayan niya po ako at kinahabagan. Kaya ako pinapupuri, nagpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon sa mga papapala po na pinakakaloob niya po sa amin. Praise God, sa pang-araw-araw po namin. At ako po pinapupuri, nagpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Binabati ko rin po ang aking mahal na apo na nakaraan linggo din po, nagdaos din po siya ng karawan. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Kaya ako pinagpupuri, nagpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan, pasasalamat. Tanging po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord po. Amen. Praise the Lord. Pumalakpak po tayo ng sabay-sabay na malakas sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. God bless po, beloved Sister Corazon 1. At sa pinagpalang patutong yan, purin natin pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sinasabi ng Bible, mga minamahal, amen, na kung tayo po, mga minamahal, ay magsikap na masunod ang lahat, mga minamahal, na nakasulat sa Bible, mga minamahal, sinasabi ng Bible, pagiginhawain po natin yung ating lakad. Kung magkagayoy, magkakaroon tayo ng mabuting kawakasan. Mga minamahal, amen? Sikapin natin sapagkat mas lalo sa pagtatapat, pagbibigay ng kasampung bahagi tandog, mga minamahal, talagang ibigay natin ang para sa Diyos sapagkat yan po ay para sa Diyos. Kunin lamang po natin yung atin, mga minamahal, amen? Ibigay natin ang para sa Diyos. Upang, mga minamahal, upang tayo po ay pagpalain ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? At dino po natatapos, mga minamahal, ang ating pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patuto. Ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay tanging sa ating napakabait na pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen? At tayo po'y tumayo, mga minamahal, amen? Habang naghahanda po ang ating mga pinagpalang mga awit para po sa kanilang papuring awitin, alis sa ating pinakamamahal na Panginoon, tayo po muna magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord, for He gave me a song. Through storm cloud, the sky, over the heavenly trail. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. He's a faithful friend, oh such a faithful friend. I can count on Him till the very end. Through storm cloud dark in the sky, over the heavenly trail, I just keep trusting my Lord, He will never fail. Kay Kristo mananalig sa habang panahon. Kay Kristo mananalig kahit kailan. Kahit bumagyo pa man, magdilim ang kalangitan.
kay Kristo mananalig, di magbabago. Amen po ituloy. Purihin po ang ating pinakamamalaking Jesus, mga minamahal. At tayo lamang po ay manatiling nakatayo, mga minamahal. Atin pong samahan ang mga pinagpalang mga awit para po sa kanilang papuring awitin alay sa ating pinakamamalaking Jesus Kristo. Beloved brethren, let us all welcome Jesus Miracle Crusade International Ministry from San Carlos City, Pangasinan Outreach, the beloved youth singers, and beloved Jesus Finest Generation Choir. Praise the Lord.
dear Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. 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 Praise you, Jesus. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, purihin ka aming pinakamamahal na Panginoong Isus. Mga minamahal, ang matamis at banal na presensya ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus ay nasa ating kalagitnaan. Magsikap tayong mga minamahal na ating maramdaman ang banal na presensya ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Purihin ka, aming Diyos, aming pinakamamahal na Panginoong Isus. Hallelujah, hallelujah. Ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus ay hindi makakakilos sa ating mga buhay. Hindi natin maramdaman ang kanyang matamis at banal na presensya kung sa ating puso, dito sa ating mga puso kung mayroong mga karumihan.
mga pagsalangsang, mga pagkakasala, mga nagawa na hindi kalugod-lugod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Tayo mga minamahal ay dumulog at manalangin at humingi ng kapatawaran sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Aming dakilang Diyos, narito kami sa iyong banal na harapan, nagpapakumbaba. Patawarin mo kami sa aming mga pagkakasala, sa aming mga pagsalangsang sa iyong kalooban, Panginoon. Patawarin mo ang bawat isa sa amin na sa aming buhay, sa bawat oras kami nakakagawa ng pagkakasala, Panginoon, pagsalangsang. Sinabi mo sa iyong salita, O Diyos, na kung aming ipapahayag ang aming mga kasalanan, ikaw ay tapat at banal at kami patatawarin sa aming mga kasalanan at kami iyong lilinisin sa lahat ng aming mga kalikuan. Linisin mo kami, Panginoong Hesus, hugasan mo kami ng iyong banal at makapangyarihang dugo na umagos doon sa cross ng Kalbaryo. Salamat, aming pinakamamahal na Panginoong Hesus, at sa aming huling awitin, Panginoong Hesus, mga minamahal, ating sikaping maramdaman ang banal na presensya ng ating dakilang Diyos. Aming Diyos, sa aming huling awitin, patuloy mong ipadama ang iyong banal at matamis na presensya. Hallelujah. Amen. Amen. Praise the Lord. Lord, I come to let me see your face. Grace that I found in Lord, I've come to know the weaknesses I see in me will be stripped away by the power of your love. Hold me close, let your love surround me. Bring me near, draw me to your side. And as I wait, I rise up like the eagle, and I will soar with you. Your spirit leads me on by the power of your love. My eyes, let me see your face. To face the natural of your love.
I'll rise up and let the
nais ko, ika'y laging kapiling, laging kasama ka, kasama mo na ng pag-ibig mo. Ng pag-ibig mo. Amen. Praise the Lord. Glory to God. Sa papuring awit sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. God bless po sa ating mga beloved mga awit na inialay na awit sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Minsan pa nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Praise the Lord. Tunay na napakasarap umawit sa ating dakilang Diyos. Tunay na ang pangako ng ating dakilang Diyos ay ating naramdaman. Amen. Dahil ang sabi ng ating dakilang Diyos, sa mga huling araw ay aking ibubuhos ang aking banal na Espiritu. At yun po yung ating naranasan, yun po yung ating naramdaman na talagang pinadama ng ating dakilang Diyos ang kanyang banal na presensya sa bawat isa po sa atin. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos. At tayo mga minamahal ay dadako na po mga minamahal sa pagpapaliwanag sa pagbibigay. Amen. At sa ating buhay Kristiyano bilang mananampalataya mga minamahal, ito ay kailangan ng bawat isa sa atin. Amen. Praise the Lord. At ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus at sa kapahintulutan lamang po ng ating beloved ordained preacher, aking pinapaabot ang dobling paggalang sa ating minamahal at iginagalang na Evangelista Wildy Estrada Almeida at sa mga hindi nating makalimutang turo at aral ng ating Assistant Pastor Lina C. Almeida at maging sa kanilang buong beloved Almeida children at sa inyong lahat, mga minamahal na mga kapatiran, sa ating mga pastoral workers, sa ating mga beloved elders na ating kasama sa pangangasiwa ng ating beloved ordained preacher, maging sa kanilang beloved daughter, Sister Vines, isang mapagpalang hapon po sa bawat isa sa atin at maging sa ating mga live webcast viewers through Facebook and YouTube. At kung mayroon po tayong mga bisita, welcome po kayo sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos at tayo dadako sa pagpapaliwanag sa pagbibigay mga minamahal dahil ang sabi nga po dito mga minamahal sa aklat ng Lucas ng Kapitulo 6 ng talatay 38, ang sabi nga po dito, mangagbigay kayo at kayo'y bibigyan, takal na mabuti, siksik, liglig at umaapaw ay ibibigay nila sa inyong kandungan sapagkat sa panukat na inyong isukat ay doon kayo muling susukatin. Supurihin po ang ating dakilang Diyos sa kanyang salita sa hapong ito mga minamahal na sabi nga minamahal na tayo ay magbigay upang kayo ay bibigyan. Ayon po dito sa ating nabasa. So ibig sabihin mga minamahal na kung hindi pala tayo magbibigay ay hindi tayo bibigyan. Amen. Nasa ating buhay, alam natin ang salita ng ating dakilang Diyos. Alam natin yung pagbibigay. Ang ating dakilang Diyos, binigyan tayo ng kanyang banal na salita na sa ating pagbibigay may panukat, may standard na sinabi ng ating dakilang Diyos kung paano po tayo magbibigay. Amen. Dahil ang sabi ng ating dakilang Diyos sa kanyang salita na dalhin ninyo ang buong ikasampung bahagi sa kamalig upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay at subukin ninyo ako ngayon sa bagay na ito, sabi ng Panginoon ng mga hukbo. Kung hindi ko bubuksan sa inyo ang mga dungawan sa langit
at ihuhulog ko sa inyo ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Amen. Ang sabi nga po na talagang dadalhin natin ang ating mga ikapo dito sa Kamalig. Walang iba po ang bahay panambahan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. At tunay na sa ating patuloy na pagdalo, talagang nariyan natin, naririnig lagi ang pagpapaliwanag sa pagbibigay. Dahil ang sabi ng ating dakilang Diyos na kung ating papakinggan ang kanyang salita, sabi nga kung ating masikap na papakinggan ang tinig ng ating dakilang Diyos at upang isagawa ang lahat ng mga ito, hindi lang sa ating napapakinggan, kundi ito din ay ating gagawin. Amen. So hindi lamang yung nakikinig, kundi yung may kalakip na gawa. Amen. Dahil ang sabi ng ating dakilang Diyos na kung ating ibibigay ang ating ikasampung bahagi ay kanyang sasawayin ang mga mananakmal sa ating buhay. Alam natin yung mga mananakmal sa ating buhay. Pag sinabi mong mananakmal, nariyan yung walang pagpapala ng ating dakilang Diyos, walang proteksyon ng ating dakilang Diyos. Maramdaman natin ang mga umaranasan, ang mga sakit, karamdaman sa ating buhay. Amen. So sa ating buhay na tayo, mga minamahal, bawat isa sa atin, marapat lamang na ibigay natin ang para sa Diyos. Amen. Dahil sinabi ng ating dakilang Diyos sa aklat po ng Hagay, chapter 2, verse 8, na lahat ng ginto at pilak ay akin, sabi ng Panginoon ng mga hukbo. Ano po yung mga ginto at pilak? Ang ginto at pilak, mga minamahal, ito po ay nagre-represents lahat yung mga kung anong bagay na mayroon sa ating buhay. Yung mga bagay na ipinagkatiwala ng ating dakilang Diyos. Amen. Na alam natin na lahat ng bagay na ito ay galing sa ating dakilang Diyos. So ibig sabihin, mga minamahal, bawat isa po sa atin, tayo lamang ay katiwala ng ating dakilang Diyos. Amen. So ang sabi nga na talagang ibigay natin ang ating ikasampung bahagi at handog. Amen. At alam natin na pag ibinigay natin ang ating ikasampung bahagi at handog, ang sabi ng ating dakilang Diyos, ang pangako ng Diyos ay bubuksan niya ang mga dungawan sa langit at ibubuhos niya yung masaganang pagpapala. At sa ating buhay, kung hindi natin na ibibigay yung ating mga ikapo at handog, ang sabi ng Malakay chapter 3 verse 8, na nananakawan baga ng tao ang Diyos, gayon may ninanakawan ninyo ako. Ngunit inyong sinasabi sa ano ka namin ninakawan, sa mga ikasampung bahagi at sa mga handog. Amen. At kung hindi natin na ibibigay ang ating ikasampung bahagi at handog, tayo pala ay tatawagin na magnanakaw. Amen. Sa ating lipunan, sa ating buhay, kung ikaw ay nagnakaw, talagang ikaw ay uhulihin, ikaw ay ikukulong. Ngunit sinabi dito sa salita ng ating dakilang Diyos na ibigay natin ang para sa Diyos. Dahil pag ibinigay natin ang ating ikapo at handog, mga minamahal, ay talagang sasawayin ng mga mananakmal ang lahat ng mga bagay na yan sa ating buhay. Dahil kung hindi natin maibigay yung ating mga ikasampung bahagi at handog, hindi po masasaway ng ating dakilang Diyos ang mga mananakmal sa ating buhay. Amen. Nakita po natin, mga minamahal, yung mga ating kapatiran na sila po ay talagang nakinig at talagang ginawa ang kalooban ng ating dakilang Diyos na ibinigay nila ang kanilang ikasampung bahagi at handog, at talagang sila po ay talagang pinagpala ng ating dakilang Diyos, ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Napakinggan natin yan sa mga bawat patutuo ng ating mga kapatid na talagang sila po ay talagang pinagpala. So lahat tayo, mga minamahal, nais natin, gusto natin na tayo ay pagpalain ng ating dakilang Diyos. At kung ating napakinggan ang paliwanag sa pagbibigay, atin pong sundin
ang salita ng ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. At atin pong ihanda mga minamahal ang ating ipagkakaloob sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ito po ay ipapanalangin ng ating beloved kapatid, beloved elder, beloved Saldi de Guzman. Atin pong ihanda ang ating mga ipagkakaloob sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Dumalangin po tayo mga minamahal. Dakilang Diyos, mapagpala naming Amamang Banal, Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa pangalan namin pinakamamahal na Panginoon Kristo. Ayun po nagpupuri, papasalamat, mahal na Panginoon, sa bahagi ng pagbibigay ng aming kaputandog na lubos mong kinalulukdan, mahal na Panginoon, upang ibalikan yung pag-aritandog ng pag-ibig mo na sa aming pusong may kagalakan, mahal na Panginoon. Nagpupuri, papasalamat po kami, patuloy mo kami yung ginagamit, mahal na Panginoon, na pangangailangan ng iyong banal na gawain, lalo na po sa pamamalakay ng kaluwa, mahal na Panginoon. Salamat po at basbasan mo po at pagpalain ng yugtong ito, mahal na Panginoon. At ang iyong mga pangako sa anak mong matatapat, mahal na Panginoon, nabubuksan mo ang dungawan sa langit ay ulog mo sa pagpapala, na walang sapat, silid, kalalagyan, siksik, liglig at umaapaw, mahal na Panginoon. Pangako mo din po, nasasawain mo lahat ang uri na mananakmal sa aming buhay, higit sa lahat ang kaligtas at buhay na walang hanggan, na inilaan mo sa bawat anak mong matatapat, mahal na Panginoon. At kausapin mo po yung mga anak na hindi pa tumatalima sa yugtong ito, mahal na Panginoon. Tamnan ng pananampalataya, kagalakan, lubos, mahal na Panginoon, upang lahat ng mga biyaya, pagpapala, pag-iingat ka ba, patnubay mo, mahal na Panginoon, lahat na yung mga anak hindi mapasalod ng sumpa na lumalaganap sa mundong ito. Pagpalain mo po, mahal na Panginoon, bawat negosyo, trabaho ay pananampanim, lahat ng uri na pinagkakitaan ng yung mga anak. Gawin mong ulo, hindi buntot ang yung mga anak, bawat mahipon ang yung anak, pagpalain mo po, walang trabaho, pagkakitaan, pagkaluban mo din po, mahal na Panginoon, upang lahat ay mga anak magamit mo sa dakilang mong layunin ng pagpapalaganap ng iyong banal na salita sa uling araw na ito. Ang ibig mo, mahal na Panginoon, makalam ng katotohanan at mga ligtas kayo, Diyos, pagpalain mo po. Nalubusan ang yugtong ito upang magkaroon ng tunay na kapayapaan, higit sa ligtas at buhay na walang hanggan. Mahal na Panginoon, salamat po sa pangkalatang panalangin po ng aming beloved Honorable Pastor Eldista Almeida. Amen and amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ang pagbibigay
ating dakilang Diyos at tayo mga minamahal ay dadako na sa pinakamahalagang bahagi ng ating pananambahan, ang pakikinig ng Ebanghelyo ng kaligtasan. At bilang paggalang sa salita ng ating dakilang Diyos, tayong lahat mga minamahal ay daglian ng tumayo at bilang paggalang sa salita ng ating dakilang Diyos at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved elder, beloved Noel Barganza. Amen. Praise the Lord. Purihin at pasalamatan po natin ang ating dakilang Diyos, ating napakabait na Ama sa langit. Let us all pray. Tayo po lahat mga minamahal ko sama-samang dumulog sa trono ng biyaya ng ating pinakamamahal na Panginoon. Dagil at magpala naming Ama, makapangyarihan sa lahat, mahal ang Panginoon Isus sa hapong ito. Patuloy ka naman mangusap sa amin. Gamitin mo lamang yung abang lingkod, mahal ang Panginoon, bilang daluyan ng iyong spiritual na pagpapala. Huwag akong makita, mahal ang Panginoon, kundi walang karunungan, pag-ibig at kapangyarihan. Mahal ang Panginoong Isus, hallelujah, sa pangkalatang panalangin ng iyong taong nilangisan, mahal ang Panginoon. Patawarin mo nawa, mahal ang Panginoon, ang bawat isa sa amin. Lalo ng baglingkod, mahal ang Panginoon, tunay na sagana sa akin, mahal ang Panginoon. Wala po akong magagawa. Ako'y umaasa lamang, mahal ang Panginoon, hallelujah, sa iyong dakilang kahabagan. Ikaw maglagay, mahal ang Panginoon, hallelujah, ng karunungan sa akin. At sa pangkalatang panalangin ng yung taong nilangisan ng aming pong minamahal Evangelista Will Estrada Almeda, kasama ng aming pong mga minamahal na mga manggagaway, aming sama-samang pinapalayas, sinasawayan ng mga uri ng demonyong hadlang ng kaaway, demons of doubts, hindrances and beliefs cast out right now. In Jesus' name, amen and amen. Let's settle down, mga minamahal. At wala na pong tatayo hanggat maaari, mga minamahal ko, hallelujah. Panatilihin po natin ang kaayusan, mga minamahal ko, in the house of God, in the house of prayer of God, mga minamahal ko. At tayo po'y nasa pinakamahalagang bahagi ng ating pong pananambahan. At ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakil at pagsamba, inuukol lamang sa ating nag-iisa at pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Muli natin iparinig sa mga Panginoon yung ating pong matutunog at mga masigabong palakpak. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. And I give double honor and respect sa ating pong minamahal na Evangelista Will Estrada Almeda. At patuloy po nating inaalala, we will not forget the blessed teachings and memories ng ating pong beloved Mama Dear. Ang kanila pong mga pagtuturo sa atin ay have gone a long, long way, mga minamahal ko. At pinakinabangan po natin talaga ng husto sa ating pong mga spiritual na buhay. Nariyan ang kanila pong mga butihing mga anak, to the whole beloved Almeda children, na sila po ang katuwang ng ating pong beloved parents in the Lord. Para patuloy, mga minamahal ko, na makapag-mission ng ating pong banal na iglesia, ipangaral ang ebanghelyo ng kaligtasan sa buong kinapal. At sa lahat ng kanila pong mga extensions, mga minamahal ko sa pangasiwa ng ating beloved ordained preacher at ng kanyang minamahal anak, beloved Sister Vines, at sa lahat ng mga mananampalataya na narito ngayon, mga minamahal ko, sa ating pong Wednesday service, at sa ating mga beloved elders, mga minamahal ko. At of course, hindi po natin maisantabi, mga minamahal ko, yung ating pong mga Facebook Live viewers, sa ating live webcast. Amen? At sabayan na rin tayong mapapanood sa ating YouTube channel, mga minamahal. Purihin natin yung pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. At atin na pong buksan at umpisahan, mga minamahal kong ating pong magiging paksa, mga minamahal ko, sabagat during Wednesday service, mga minamahal ko, talagang naghabol tayo ng oras. Para bagang mga minamahal ko, hallelujah, napakabilis mga minamahal ko ng mga sandali. At ating pong tunghayan, mga minamahal kong ating pong magiging tema. Praise the Lord. Why did Jesus teach in parable? Bakit nangaral ang Malapanginoon sa pamamagitan ng talinhaga? Ano naaalala nyo nung Sunday, mga minamahal? What
have we learned? What did we learn, mga minamahal ko, nung Sunday? Learn the parable of a fig tree. Kaya mga minamahal ko, sinundan po natin ngayon, mga minamahal ko, bakit nga ba nangaral ang Panginoon nung kanyang kapanahunan sa pamagitan ng talinhaga? Sapagat nasumpungan ng Panginoon sa kanyang earthly ministry and teaching. At talagang extensively, madalas gumagamit, mga minamahal ko, ng mga parabola, ng talinhaga sa kanyang pagtuturo sa mga tao. At ang sabi nga, mga minamahal ko, ng ating pambungan na teksto, mga minamahal ko, dito po sa aklat ng Salmo, kabanatang 78, ang talatay 2, mga minamahal ko, from the book of Psalms, chapter 78, verse 2. This is what the Bible says, mga minamahal ko. Praise the Lord. Sa English muna natin, mga minamahal ko, i-flash, mga minamahal. Diretso na po sa Tagalog, mga minamahal ko, at aking po babasahin mamaya-maya sa wikang Ingles. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng mga awit, kabanatay 78, talatay 2, ito pong sinasabi, aking bubukhin ang aking bibig sa isang talinghaga. Ako'y magsasalita ng mga malabong sabi ng una. Amen. Sa wikang Ingles, mga minamahal ko, hallelujah, ang sabi rito, I will open my mouth in a parable. I will utter dark sayings of old. So mga minamahal ko, hallelujah, nakita nung kanyang kapanahunan na ang mga hindi naniniwala at sumasampalataya sa kanya, kasama siyempre ang mga Pariseo, mga minamahal ko, ay talagang naguluhan. They were compounded, mga minamahal ko, by Jesus' teachings, mga minamahal ko, sapagkat idinaan nga ito sa pamamagitan ng talinhaga. Hindi straightforward, di po ba? Pag ipinadaan sa talinhaga, you have to think deeply. Kinakailangan mo talagang pag-aralan ng malalim kung anong sinasabi at ano ang kahulugan, mga minamahal ko, ng mensahe. Lahat po ng nakakasunod, magsabi muna ng praise the Lord. Sa mga minamahal ko, they were confounded, naguluhan ang mga Pariseo. At may mga panahon, mga minamahal ko, na sila po ay nairita, mga minamahal ko, sapagkat hindi nila matanggap, lalo na nung kanilang narinig, mga minamahal ko, ang parable na ating pong napag-aralan lately, mga minamahal ko, nung isang Pariseo at ng isang publikano. Sino po pong nakakaalala, mga minamahal ko, ng parabola, nung talinhaga na ating pong binanggit? Magsabi ng praise the Lord. Kaunti lamang, mga minamahal ko. Diba, mga minamahal ko? Yung pagiging self-righteous at yung pagiging, mga minamahal ko, talagang kinilala ng isang maniningil ng buwis na siya ay makasalanan. At talaga naman, mga minamahal, hindi nga siya makatingin sa Panginoon nung siya ay nananalangin. Pero at the end of the day, sino po ang ginawang, diba, just o matuwid sa harapan ng Diyos? Yung Pariseo po ba na nagmamalaki, na kanyang ibinabandera ang kanyang mga ginawa, na siya nag-iika po, mga minamahal ko, at nag-aayuno 2 beses sa isang linggo. Amen? Ngunit ang publikano, maniningil ng buwis, mga minamahal, inamin niya na siya ay makasalanan, siya ay nagpabigat, mga minamahal ko, sa mga tao. Pero at the end of the day, ang sabi nga, mga minamahal ko, mas nalugod ang Panginoon doon sa publikano. At hindi yun matanggap, mga minamahal ko, ng mga Pariseo nung araw. Palakpakan po natin pong pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Yung kanyang parabolic method of teaching, mga minamahal ko, hindi talaga, mga minamahal ko, hallelujah, katanggap-tanggap sa mga Pariseo na nung una pa man ay hindi na naniniwala sa kanya. Amen. What is a parable? Para maintindihan po natin. At hindi ko lang, mga minamahal, nahabol si beloved brother Jodel kanina para mai-flash po sa screen, mga minamahal ko. Kung mai-type po natin, mga minamahal ko, sa ating pong screen, mga minamahal ko. A parable is an earthly story with a heavenly message.
Ito daw po, mga minamahal ko, ay isang kwento base sa common life. Amen? Totoong kwento, mga minamahal, nangyayari sa buhay ng mga tao. Na meron po siyang makalangit, heavenly meaning. Makalangit na mensahe at makalangit na kahulugan. Amen? Ito raw po, mga minamahal ko, hallelujah, ay ginagamitan ng tinatawag na similitude or analogy. Ano yung analogy or similitude, mga minamahal ko? Medyo malalim. Mga minamahal ko, hallelujah, talagang medyo kinakailangan po natin, mga minamahal ko, hallelujah, na mag-aral, mga minamahal ko. Yung paghahambing o pagkakatulad ng dalawang hindi parehong bagay. Malayo. Kaya nga, mga minamahal ko, yung fig tree ay iniambing o inalintulad ka sa bansang nung nakaraang linggo. Hindi ba natin natutunan, mga minamahal ko, ang fig tree ay ang bansang Israel, na nandun siya sa kalagitnaan, mga minamahal ko, ng Timog Silangan, mga minamahal ko, Middle East, na talagang barren ang lupa, mga minamahal ko, ngunit ngayon pinagpapala at namumunga na, nagdadahon na, kaya malapit na nga, mga minamahal. Yun ang senyalis, mga minamahal ko, na malapit ng pagbabalik ng Diyos, kung atin pong natarok talaga yung mensahe nung nakaraang linggo. Amen. Ito raw po, mga minamahal ko, ay narrative story o pagkukwento, paglalahad ng mga kwento ng karanasan from, mga minamahal ko, hallelujah, a common life na tinatawag. Naalala niyo po, mga minamahal ko, yung parabola o yung talinhaga ng Good Samaritan? Di ba? Isang story yun, mga minamahal ko, hallelujah, that emphasizes, mga minamahal ko, about love and mercy. So, hinango, mga minamahal ko, sa isang istorya ng buhay, mga minamahal ko, amen? Showing compassion, love, and mercy. Diba? Kasi, mga minamahal ko, diba, Good Samaritan, mabuting tao. Sino ang Good Samaritan? Amen. So, ito yung mga halimbawa, mga minamahal ko. Now, there are over 30 parables in the Bible. Mahigit pong 30 yan. Sino pong nakakaalam ng mga pamilyar na mga talinhaga na atin pong napag-aaralan ngayon? Medyo i-review natin. Di ba? Madalas na pag-aaralan ang parable of a prodigal son. Nung alibughang anak, sino pong makakapagbigay sa akin ng talinhaga, mga minamahal ko, na nasa Biblia? Ang dami-dami nito, mga minamahal ko, dapat alam na alam po natin. Amen? Makambanggit man lang tayo man ng 5. Sino? Mga minamahal ko, di ba? Naalala ng mga ilan, yung parable of 10 virgins? Ano pa, mga minamahal? Mukhang... ano? Parable of a sower, di ba? Meron yan. Mga minamahal ko, dapat, ang dami na natin, mga minamahal ko, dapat pag-aralan pa. Pero parang hindi natin na-memorize, mga minamahal ko, yung mga parabola, mga minamahal ko. Dapat, mga minamahal ko, interesante tayo rito sapagkat sa pamamagitan nga ng talinhaga, nangaral ang mahal na Panginoon. Amen? At mga minamahal ko, hallelujah, marami. Mustard seed, mga minamahal, 10 virgins, prodigal son, the sower, mga minamahal ko, yung nabanggit ko kanina, the Pharisee and the publican. Amen? The parable of the fig tree, yung natalakay po natin nung nakaraang linggo, at iba-iba pa, mga minamahal ko. So, balik tayo doon sa katanungan na atin pong titulo, atin pong paksa ngayon pong hapon na ito. Why did Jesus teach or preach in parable? Bakit nga ba? Sasagutin tayo ng banal na kasulatan kasi maging ang kanyang mga disipulo nung kanyang earthly ministry ay nagtatanong sa kanya, mahal na Panginoon, bakit ka nga ba nangangaral sa pamagitan ng mga talinhaga? Hindi maintindihan ng mga ilan. Nagagalit ang mga ilan na nakikinig sa iyo sapagkat hindi nila maunawaan ang pinakamensahe, ang pinakabuod ng iyong mga pangangaral.
at sinagot sila ng mahal na Panginoon. Pero mga minamahal ko, hallelujah, basahin muna natin ang Matthew chapter 13 verse 10. Mga minamahal ko, hallelujah, na mismong ang mga alagad ng mahal na Panginoon nung araw ay nagtatanong din sa Kanya. The same question. Doon sa ating title ngayon, mga minamahal ko, na why did Jesus teach in parable? Kindly. Sa aklat ng Mateo, Kabanatang 13, talatay 10. Amen. Ganito bang sinasabi? At nagsilapit nga ang mga alagad at sinabi nila sa kanya, bakit mo sila pinagsasalitaan ng mga talinghaga? Amen. So mga minamahal ko, narito, tinanong din ng mga alagad niya. Amen? Bakit nga ba nangangaral man ang Panginoon? Hallelujah, ng talinhaga. Pero mga minamahal ko, bago sila sinagot ng mga Panginoon sa mga succeeding verses, mga minamahal ko, ay nariyan na sila po, mga minamahal ko, in-isolate. Binukod ang mga 12 alagad para hindi po marinig ng mga karamihan. Amen? At sinabi nga, mga minamahal ko, ano ang naging kasagutan ng mahal na Panginoon nung tinanong siya kung bakit siya ay nangangaral sa pamamagitan ng talinhaga. Verse 11, mga minamahal ko, verse 11 hanggang 14 ng ganon ding kabanata, Mateo 13. Praise the Lord. Dito sa aklat muli ng Mateo, Kabanatay 13, talatay 11 hanggang 14, ito po ang nakasulat. At sumagot siya at sinabi sa kanila, sa inyo'y ipinagkaloob ang mga kaalam ng mga hiwaga ng kaharian ng langit, datapwat hindi ipinagkaloob sa kanila, sapagkat sino mang mayroon ay bibigyan, at siya'y magkakaroon ng sagana. Ngunit sino mang wala, pati nang nasa kanya ay aalisin sa kanya. Kaya't sila'y pinagsasalitaan ko sa mga talinghaga, sapagkat nagsisitingin ay hindi sila nangakakita, at nangakikinig ay hindi sila nangakakarinig, ni hindi sila nangakakaunawa, at natutupad sa kanila ang hula ni Isaias na sinasabi, sa pakikinig ay inyong maririnig, at sa anumang paraay hindi ninyo mapag-uunawa, at sa pagtingin ay inyong makikita, at sa anumang paraay hindi ninyo mamamalas. Amen. Palakpakan po, mga minamahal ko, hallelujah, ang mga kasagutan ng mga Panginoon sa kanyang mga alagad o mga disipulo. So sinagot tayo ng banal na kasulatan, mga minamahal ko, the same answer na sinabi ng mga Panginoon sa kanyang mga alagad. Bakit nga ba hindi niya dinidirekta ang mensahe? Sapagkat merong hinahanap ang mga Panginoon. Ang sabi niya, sa sino mang mayroon ay pagyayamanin pa. Ngunit doon sa wala ay aalisin pa sa kanya. Amen? Ano ang hinahanap ng mga Panginoon? What's the missing key? Anong missing, mga minamahal ko, hallelujah, link na hinahanap ng mga Panginoon sa mga tao noon? Bakit niya pinagsasalitaan sila ng mga mabibigat o malalalim, mga minamahal ko, hallelujah, na salita sa pamamagitan ng talinaga? Sapagkat mga hinahanap po niya, ito yung missing link, yung mga hindi po naniniwala, yung mga may pusong walang pananampalataya. Yan ang missing link, mga minamahal ko. Hindi niya nakita sa mga tao sapagkat talastas at nababatid ng mahal na Panginoon maging kaibuturan ng puso ng tao. You cannot mock God. You cannot, mga minamahal ko, hallelujah, pretend, mga minamahal ko, na kunwari ay talagang naniniwala ka. Pero deep inside your heart, hindi ka naniniwala sa sinasabi ng mahal na Panginoon. Kaya yun ang hinahanap niya sa tao. Alam niya, mga minamahal, nakikinig nga sila. Pero hindi nila mapakinggan. Bukas nga ang kanilang mga mata, pero nananatiling sarado sapagkat ang kanilang puso ay kumapal. Wax gross ang sabi ng banal na kasulatan. Kaya mga minamahal, binabalaan tayo. Nagbibigay ng warning ang mahal na Panginoon. Baka sakali man daw sa ating hanay sa ngayon ay magkaroon pa tayo ng evil heart of unbelief. Naalala niyo yung mga minamahal ko, yung not just convinced, but converted.
Di ba? Ang daming mga kumbinsido pero hindi konbertido. Sapagkat ganito rin ang kalalagayan ng kanilang mga puso. Talagang half-half, 50-50 pa ang kanilang pananampalataya. At kapag 50-50 ang pananampalataya, mga minamahal ko, it's a one whole nonsense ang sinasabi ng Biblia. Excuse my word. Pero yun ang katotohanan. Kaya hindi pwedeng maging 50-50 ang ating pong faith, mga minamahal ko. Amen? Na kapag ipinapangaral ang kabanalan, mga minamahal ko, 50-50. Naniniwala tayo, tumatango tayo rito during preaching time, pero pagdating natin sa bahay, mga minamahal ko, kumusta na? Kaya mo minamahal ko, hallelujah, ang sabi nga, mga minamahal ko, hallelujah, ng Hebreo, Kabanatang 3, ang talatay 12, mga minamahal ko, mahigpit ang babala ng mahal na Panginoon, baka sa ating hanay daw sa ngayon. Dito sa iglesia ng Diyos ay merong pa rin, mga minamahal ko, na uusbong na evil heart of unbelief na tinatawag yung pusong, masamang puso na walang pananampalataya. Kindly. Yung misaklat ng Hebreo, Kabanata 3, ang talatay 12, doon mo sinasabi, magsipag-ingat kayo, mga kapatid, baka sakaling mayroon sa kanino man sa inyo ng isang pusong masama na walang pananampalataya na naghihiwalay sa inyo sa Diyos na buhay. Amen. Purihin ang pagkabasa ng kanyang pong banal na salita. Napakalinaw po ng sinabi ng talatang yan. Mag-ingat. Na baka dito sa ating hanay, ay meron pa rin daw na tinatawag na evil heart of unbelief na talagang maghihiwalay sa atin, maghihiwalay sa iyo, maghihiwalay sa akin, maghihiwalay sa inyo sa buhay na Diyos. Kaya nga mga minamahal ko, hallelujah, sinundan pa ng mga talatang mga aking babanggitin, 2 Timoteo, Kabanatang 3, ang talatay 7, na laging nagsisipag-aral, pero kailanman hindi dumarating, nakakarating doon sa pagkaalam ng katotohanan, sapagkat mga merong mali, there's something wrong. That evil heart of unbelief, mga minamahal ko, yung isang pusong hindi naniniwala, hindi nananampalataya, yun, mga minamahal ko, ang kakulangan ng tao. Kaya mga minamahal ko, hindi nakakarating sa katotohanan. At alam ng mga Panginoon, kaya nga nangaral po siya sa pamagitan ng talinhaga. Lahat ng nakaunawa, magsabi ng praise the Lord. Kaya kung tayo po mga minamahal ko, hallelujah, ay mananatili na talagang 101% ang ating mong faith, wala nang pagdududa. Amen? Sino pa bang nagdududa sa katotohanan ng katotohanan? Sa ngayon, mga minamahal ko, malapit na ang panahon, ngayon pa ba tayo magdududa? Di ba hindi na? Ni katiting o bahid ng pag-aalinlangan, dapat wala na sa puso ng mga anak ng Diyos. Pumalakpak ang mga anak ng Diyos, mga minamahal. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Kaya nga, blessed are we. Tayo daw po'y pinagpala. Sinasabi po mga minamahal ko, hallelujah, ng Matthew chapter 13 verse 16, mga minamahal ko, but blessed are your eyes, for they see, and your ears, for they hear. Datapwat mapapalad ang inyong mga mata sapagkat nakakakita at ang inyong mga tenga ay nakaririnig ang sabi ng banal na kasulatan. So, how blessed are we? Na narito, bukas ang ating mga tenga, bukas ang ating mga pandinig sapagkat meron tayong believing heart. Lahat ng may believing heart ngayon, magsabi ng praise the Lord. Malakas na praise the Lord. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. God's truth has to be spiritually discerned. Sapagkat ito ay mga bagay na pang-espiritual. Years later, mga minamahal ko, hallelujah, nung nangaral si Apostol Pablo, the same truth ang kanyang ineko, mga minamahal. Na ang sabi niya, mga minamahal ko, sa 1 Corinthians chapter 2, verse 7 and 8,
At mga minamahal ko, italon po natin sa 11 hanggang 12 at italon po ulit sa 14, mga minamahal ko. Praise the Lord. Unang Korinto, kabanatang 2, talatang 7 hanggang 8, 11, 12, at italon po sa 14. Dito po sa aklat ng unang Korinto, kabanatay 2, talatay 7, 8, 11, 12, at 14. Ito pong sinasabi, kundi sinasalita namin ang karunungan ng Diyos sa hiwaga, yaong karunungan na itinalaga ng Diyos, bago nilalang ang mga sanglibutan sa ikaluluwalhati natin, na hindi napagkilala ng sino mang pinuno sa sanglibutang ito, sapagkat kung nakilala sana nila, ay di ipinako sa krus ang Panginoon ng kaluwalhatian. 11, sapagkat sino sa mga tao ang nakakakilala ng mga bagay ng tao, kundi ang espiritu ng tao na nasa kanya. Gayon din naman ang mga bagay ng Diyos ay hindi nakikilala ng sinuman, maliban na ng espiritu ng Diyos. Ngunit ating tinanggap, hindi ang espiritu ng sanglibutan, kundi ang espiritong mula sa Diyos, upang ating mapagkilala ang mga bagay na sa atin ay ibinigay na walang bayad ng Diyos. Sa 14, ngunit ang taong ayon sa laman ay hindi tumatanggap ng mga bagay ng espiritu ng Diyos, sapagkat ang mga ito ay kamangmangan sa Kanya, at hindi niya nauunawa, sapagkat ang mga yaon ay sinisiyasat ayon sa espiritu. Amen. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Nung previous Wednesday, ano pong naging tema natin? Kung naaalala pa natin mga minamahal ko, the gift of discernment in these end times. So nagkakatugma, nagkakadugtong-dugtong po mga minamahal ko. Kasi lahat ng mga bagay na spiritual matters has to be spiritually discerned. Hindi raw ito napag-uunawa ng mga taong ordinaryo na walang Kristo sa puso, walang Espiritu ng Diyos sa makatuwid, mga minamahal ko. Sapagat ito nga raw po'y kamangmangan sa Kanya. Kaya nga sinasabi, mga minamahal ko, hallelujah, ng banal na kasulatan, a spiritual man judgeth all things. Amen. Kaya mga minamahal ko, hallelujah, talinghaga man, mga minamahal ko, ibinubukod ng Panginoon, hallelujah, ang kanyang mga alagad at sinasabi, ipinapaunawa mismo sa kanyang mga alagad ang tunay na kahulugan ng kanyang mensahe. Pero doon sa mga walang paniniwala, walang pananampalataya, at talagang naguluhan na sila, nairita na, nagalit na sa Panginoon, sapagkat hindi nga nila mapangunawa. Akala nila, mga minamahal ko, hallelujah, yun ay talagang, mga minamahal ko, hallelujah, talagang panggulo, mga minamahal ko, o talagang, mga minamahal ko, talaga sila po, mga minamahal ay talagang tinitira ng Panginoon, pero meron nga pong kahulugan. Di ba? Akala natin, mga minamahal ko, yung older brother, yung eldest brother doon sa prodigal son, represents sa Pharisee, na merong attitude ng mga minamahal ko na holier than thou. Diba? Ang sabi niya, mga minamahal ko, ang yung aking kapatid na yan na naglustay ng iyong kayamanan, nanira ng ating pamilya, ang dignidad ng ating pamilya, ngayon, tinanggap mo pa ulit at nagpipiesta pa kayo. Katulad ng isang Pariseo na pag-uugali. Ginamit yun ng mahal na Panginoon. Amen? Amen? Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Kaya nga mga minamahal ko, hallelujah, mapalad tayo. Meron tayong espiritu ng mahal na Panginoon na ating napanguunawa ang mga bagay-bagay na nangyayari sa ngayon. Tignan nyo, mga minamahal ko, ang mga tao as if talagang nothing happens. Natural lang sa kanilang lahat. Wala silang iniisip, mga minamahal ko, ano ba ang mangyayari sa araw ng bukas? Ano ang kahulugan ng mga bagay na ito na ang Israel, mga minamahal ko, hallelujah, ay nag-blossom na sinabi, mga minamahal ko, ng ating beloved Sister Annalisa Smith, Almeida Smith, mga minamahal ko, na kapag nangyari ang mga bagay na ito, itinginin ninyo ang inyong mga ulo sa langit sapagkat napipinto na, malapit na
ang pagbabalik ng Diyos. Amen? Amen? Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Baka kapag sinabi natin, mga minahal ko sa mga tao sa ngayon, na alamin naman nila, sana nila, ang talinhaga ng fig tree. Baka hindi sila maniwala sapagkat wala ngang Espiritu ng Diyos. Amen? Kaya nga mga minamahal ko, hallelujah. Last verse po natin, John 16 verse 13, mga minamahal ko, hallelujah. Anong sabi dito mga minamahal ko, hallelujah? Sa Tagalog, mga minamahal ko, from the book of John chapter 16 verse 13, mga minamahal. Praise the Lord. Amen. Ganito pong sinasabi. Gayon may kung siya, ang Espiritu ng katotohanan ay dumating, ay papatnubayan niya kayo sa buong katotohanan, sapagkat hindi siya magsasalita ng mula sa kanyang sarili, kundi ang anumang bagay na kanyang marinig, ang mga ito ang kanyang sasalitain, at kanyang ipahayag sa inyo ang mga bagay na magsisidating. Amen. Napakalinaw, mga minamahal ko, hallelujah, ang binanggit ng talatang ito. Kanyang ipapahayag ang Espiritu Santo ng malang Panginoon na nasa atin. Kanyang ipapahayag ang mga bagay na magsisidating. Kaya nga mga minamahal ko, hallelujah, kung tayo po mga minamahal ko sa ngayon, mga minamahal ko, hallelujah, ay talagang nariyan. Binubuksan ng malang Panginoon ang ating pong mga matateng, ang mga minamahal ko, hallelujah, na talagang ipinapaunawa niya na malapit na. Then mga minamahal ko, eto na nga, ang sinasabi mga minamahal ko, hallelujah, na tayo daw po'y mapalad. Sapagkat sa huling panahon na ito, nanatiling bukas ang ating mga mata at nanatiling, mga minamahal ko, bukas ang ating mga tenga na nakakarinig ng bawat pangungusap niya. Anak, malapit na. Anak na pipinto na. Amen? Amen? At hindi pa tayo mga minamahal ko, hallelujah, naniniwala. We cannot live in denial. Ang isang anak ng Diyos, mga minamahal ko, hallelujah, cannot afford to live in denial. Amen? Hindi na tayo pwedeng mga minamahal ko, hindi pa. Ang dami ko pang gagawin. Wag. Mga minamahal ko, at maiiwan tayo kapag gaganyan, mga minamahal ko, hallelujah. Kaya nga tayo po, mga minamahal ko, ay nagsisiyanda na. At anytime, mga minamahal ko, hallelujah, akala natin, mga minamahal ko, yung parable of fig tree, mga minamahal, may dinugtong si Sister Annalisa Almeida Smith doon. Maaring in 3 years time, ang sabi niya, gaano na kaiksi ang 3 years time. Amen? Parang mga na tutulala tayo. Mga minamahal ko, ayaw pa natin. In 3 years time, maaari yun ang prophetic year. Mga minamahal ko, hallelujah, na talagang sinasabi, mga minamahal ko, hallelujah, na talagang magkakaroon, mga minamahal ko, hallelujah, ng malaking pagbabago. Hindi nga natin, mga minamahal, ina-expect. Diba? All of a sudden, binulaga tayo nitong COVID-19 na ito. Akala natin mga simpleng, mga minamahal ko, virus lamang. Na nung una mga minamahal, mga viruses, mga minamahal ko, hallelujah, na talagang nababalita internationally. In 2 months time, mga minamahal ko, talagang nakukontain ng mga health experts, mga minamahal ko, at hindi na nag-spread out. Pero nagulantang tayo. Amen? At ngayon, mahigit ng 1 taon at patuloy pa rin nananalasa. Amen? Ang coronavirus na ito, mga minamahal ko, ang pandemyang ito, mga minamahal ko, hallelujah, sa ating buong mundo. So huwag tayong magulat, mga minamahal ko. Kapag narinig po natin, mga minamahal ko, yung 3 years time na yan, mga minamahal ko, hallelujah, ay hindi pa tayo maniwala. Mapalad tayo sapagkat hindi tayo pinagsasalitaan ng mga talinhaga. Diba sabi ng Matthew 13 verse 16 kanina, how blessed ang kanyang mga anak. Bukas ang kanilang mga mata at bukas ang kanilang mga pandinig. Tayo pong lahat, mga minamahal ko, hallelujah, ay umawit. Malapit na.
napipinto na. Is even at the doors, mga minamahal ko. Awitin po natin mga minamahal ko yung magpakatatag. Kinakailangan po natin maging matatag mga minamahal ko. Hallelujah. Ang sabi ng mga nakaraang pag-aaral natin, the toughest of all tough decisions in life. Matters pertaining to salvation, mga minamahal, pinaka-tough yan. Kailangan mga minamahal ko, hallelujah. Desisyonan ng tao. Kung ngayon nga mga minamahal, sa simpleng vaccination pa lang. Sa bansang Macau, mga minamahal ko, baka hindi nyo naalalaman. Nag-offer ang kanilang gobyerno ng 6 million equivalent sa peso para lamang magpabaksin ang kanilang mga nasasakop. Sabi na banal na kasulatan, magkaroon tayo ng discernment. Be spiritually matured. Hindi na tayo mga naive, mga baguhan. Sabi ng banal na kasulatan, tayo tinuruan na ng propeta ng Diyos. Inihanda na sa katutulan na ipangaral na ito noong mga nakaraang panahon kung atin lamang tinandaan hanggang sa mga oras na ito, mga minamahal ko. Hallelujah. Lesson learned. Marami na dapat tayong natutunan sa pangangaral ng propeta ng Diyos. Ang ating gawa ay mayroong kabuluhan. Yaman, alam natin nasa ating Diyos. Ang ating gawa ay mayroong kabuluhan. Walang nasayang, Huwag matingnan, walang nasayang na pagpapagal na ating ginagawa. laging sumasagana sa gawain ng Diyos. Kahit sabihin man ng mga makasalibot, sobra na kayo. Wala na ba kayong alam gawin? Kundi ang sumamba, paglingkuran ng Diyos. Pero yun ang tama. Yun ang tamang dapat gawin sa mga huling panahon na ito. Yaman, alam natin nasa ating Diyos. Ang ating gawa ay mayroong kabuluhan. Yaman, alam natin nasa ating Diyos. Ang ating gawa ay mayroong kabuluhan. First stanza. Huwag matingnan, Susubukin ang katatagan ng bawat anak ng Diyos sa mga darating na panahon. gawain ng Diyos. Magpakatatag. Huwag matingnan, Hindi natin alam kung how tough, gaano kabigat, laging sumasagana sa gawain ng Diyos. pero the way things, mga minamahal ko, hallelujah, ang mga bagay na nangyayari, mga minamahal ko, hallelujah, daraan tayo Sumasagana sa gawain ng Diyos. sa isa, mga minamahal ko, matinding pagsubok, mga minamahal ko, ng ating pong pananampalataya. Huwag matingnan, And are we willing to give up? The question is, are we willing to give up everything just to earn salvation? alam natin nasa Akala natin, mga minamahal ko, masagot natin, mga minamahal ko, ngayon, dahil hindi pa nangyayari.
Oo, Brother Noel, I will give up. I will give up everything. Pero kapag dumating na ang panahon, mga minamahal ko, mind you, nasa ating Diyos. pagka nagkulang tayo ng pananampalataya, baka matulad pa tayo, mga minamahal ko, doon sa mga mabilis pa sa alas 4. Tanggapin, mga minamahal ko, mga offers ng mga minamahal ko, ng mga otoridad, mga minamahal ko na magpapatupad. Yung ating tinatawag, mga minamahal ko, hallelujah. Natatakot. Hallelujah. Ang mga tao ngayon, mga minamahal ko, wala nang importante sa kanila, kundi ang lalamnin ng kanilang mga tiyan. People in the last days will be lovers of money more than lovers of God. Kaya tandaan po natin yan. Pero tayo, mga minamahal ko, meron bang masusumpungan ng mga Panginoon na mananatili na lovers of God more than anything else? Ang sabi natin, mga beloved children, nung nakaraang preacher's annual meeting, nothing else matters. Mga minamahal, wala nang ibang malaga kundi ang kaligtasan. Laging sumasagana sa gawain ng Diyos. Laging sumasagana sa gawain ng Diyos. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin nating dahilang Diyos. Hallelujah. Napakapalad pala namin, mga Panginoon. Sa mga oras ito, patuloy kang nagugusap. Directly. At nararamdaman namin, mga Panginoon, hallelujah, ang pangungusap sa tuwid-tuwid. Hallelujah, mabanal mo salitang ito. Higit pa sa iyong audible voice, mahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah. Maraming salamat, mahal na Panginoon. Na kami po'y pinagpala mong lubos. Hallelujah, hallelujah. Tayo po, mga minamahal ko, hindara ko sa ating mga personal intentions. As usual, unahin po muna natin ang kapakanan ng ating pong banal na iglesia. Ipanalangin ang man of God, ang prophet of all nations, para patuloy tayo, mga minamahal ko na panguna, ipanalangin ang kanilang mga minamahal na mga anak, para manatiling nakatayo ang ating pong banal na iglesia sa huling panahon na ito. Maging kanilang mga extensions. Hallelujah. Let us all pray. Nakilang Diyos sa magbanal mga pangyarihan sa lahat. Thank you, Lord, for this is a prophet-led church. Manang Panginoon, hallelujah, ang kalakas at kalusugan ng aming mga minamahal na evangelista ay nauuna. Sabi mo, hallelujah, prayer list. Sa listahan ng aming mga panalangin. Wala ba isinasamo namin? Hanggang sa iyong magbabalik, mga piling pa namin sila. Ikaw ang author of life. Wala Panginoon, hallelujah, sa iyo nagagaling ang lahat. Bigyan mo po ng galakas sa mahabang buhay, dagdag ng mga taon ang iyong propeta. Ay po minamahal evangelista Wildes Stradalbeta. Maging kanila po mga mahal sa buhay. Wala Panginoon. To the whole beloved Almeida children. Wala Panginoon Jesus, hallelujah. Minamahal ng mga manggagawa. Hallelujah. Palusugin mo po at manatili sila sa kanilang mga katawagan. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Ipatong po natin ating mga kaliwang kamay sa parte ng ating mga karamdaman. Banggitin po natin, mga minamahal ko, hallelujah. Anumang mga karamdaman, hallelujah.
mga kahinaan, mga minamahal ko, hallelujah, na talagang umaapekto sa ating pong paglilingkod. I-cast out po natin lahat. Abang ating pong mga kanang kamay nakapatong po sa ating mga ulunan. Isipin po natin na ating pong minamahal Evangelista Weldestrad Almeda, ang naglay hands po sa atin. Sama-sama tayo muling dumulog sa trono ng biyaya ng mga Panginoon. Opo, dahilang Diyos sa mga banal, makapangyarihan sa lahat. Sa pagkalat ng panalangin na yung tawag nilagisan, mga Panginoon, hallelujah, ay aming sama-samang pinapalayas. Anumang uri naman din po yung karamdaman, mga paghadlang ng kaaway, cast out in the mighty name of Jesus. Demons, diabetes, heart disease, leukemia, TB, diabetes, cast out in the mighty name of Jesus. Poverty, cast out in Jesus' name. Be spiritually blessed. In Jesus' mighty name, amen and amen. Hallelujah. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. The top of our voice, let us all shout ang heavenly language ng mga anak ng Diyos. Hallelujah. Huwag magbibiro, mga minamahal ko. 3 times tayong lumukso ng hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the mighty name of Jesus. At tayo na po mga minamahal ko, iadara ko sa atin pong mga announcement. Hallelujah. Narito po ating beloved ordained preacher, beloved brother Buboy Nier. Praise the Lord. Praise the Lord. God bless you, beloved brother Noel, or beloved elder. Pumalakpak muna tayo sa ating malapang Isus maminamahal. Maraming salamat sa Ebanghelyo ng Kaligtasan nating napakinggan. Talagang lagi tayong sinusubaybayan ng ating Diyos na buhay. Amen. Amen. Alam niyo po, maminamahal, mayroon lang po akong idagdag doon sa napaka-importanting tinumbok ng ating mensahe ngayon. Alam po natin, maminamahal, na bakit gumamit ang malapay ng parabola. Sabi nga natin mga ngaral, dahil sa kulang tayo ng pananampalataya. Alam niyo po yung pangalawa, maminamahal, ayaw ng Diyos, ayaw ng mahal na Panginoon na magpapahiya ng tao. Grabe talaga ang kanyang pagmamahal. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Dahil amin din pong nalalasap yan sa katauhan ng ating dearly beloved pastor, ating beloved assistant pastor. Kahit ano na po ang mga nagawa naming mga pagkakamalit, mga pagkakasala, kami po'y talagang harap-harapang lumalabag at minsan nasasaktan na po namin ang mahal na pastor, ang beloved Mama Dear, may minamahal. Talagang ganun pa rin ang pagmamahal nila, hindi nagbabago. Ganun din ang ating mahal na Panginoon. Kaya gumagamit po siya ng parabola dahil ayaw niyang tumbukin ang kasalanan mo. Gusto niyang ma-realize mo yung kasalanan mo para wag kang mapahiya sa mga tao, wag kang mapahiya sa iyong sarili, na ang tao pa naman ngayon, maminamahal, talagang lagi nating binabanggit yung ego, yung pride. Amen. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya gumagamit po siya ng parabola. Kahit nga sa mga Pariseo. Grabe ng galit niya sa mga Pariseo, maminamahal. Isip-isipin mo, ang kanila daw kaloob-looban ay para daw mga nitso na makikita natin, pero ang ano bang laman sa nitso? Di ba mga buto-buto na lang? Amen? Amen? Ang sabi ng malapayon, pero ang sa kanila palang kaloob-looban, puro mga buto na. Pero tingnan niyo po, hindi nila dinidiritso. Hindi nila sinasabi, kayo mga Pariseo, may mga yung galit na po siya, nagagalit na po siya, ang tawag ng mga ulupong na, dahil yung mga huling pagkakataon talaga, grabe na pang stubborn ng mga Pariseo nung araw. Kaya nababanggit yun ng ating mahal na Panginoon. Pero out of His great love talaga, amen, ayaw niyang mamamaya, amen, ayaw niyang mapapahiya. Kaya nga, maminamahal, habang ang tao ay mayroon pang pagkakataon lumapit sa Diyos, maglingkod sa Diyos, magpakumbaba, amen, amen, at lisanin, iwanan ang kanilang mga ginagawang mga pagkakamali, mga pagkakasala, ang Diyos ay nagpapatawad sa kanyang mga minamahal na mga anak. Praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Yung napakagandang paksa, maminamahal. Sayang, panglinggo na mga pangangaral na ipapangaral tuwing Miyerkules. Kaya pinagpala yung mga dumadalo ng Miyerkules. Amen. Talagang nagmamatured.
talagang nagkakaroon talaga ng spiritual maturity yung mga laging dumadalo ng Miyerkules at Biyernes. Kaya magandang hapon sa lahat ng mga kapatid kong minamahal na nandito ngayon kasama natin sa ating midweek service. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon at sa ating mga bisita kung mayroon at sa ating mga beloved pastoral workers, beloved elders, good afternoon. At sa ating mga Facebook webcast viewers at sa YouTube, ganun din po, nagbibigay galang po tayo at may pagmamahal sa ating dearly beloved Pastor Will Estrada Almeida. Amen. Ating laging inaalala ang mga butil na mga salita, mga ginintuang mga salita na iniwan sa atin ng ating dearly beloved Mama Dear, Assistant Pastor Lina si Almeida. At magandang hapon din po sa mga beloved babies at sa kanilang beloved children-in-law. At ang pinakamataas na papuri, pagsamba, paglulahati ay nauko lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Amen. Praise the Lord. At mga minamahal, ating pong gawain dito tuwing Miyerkules, tulad kanina, 3 times a week po ang ating gawain. Maliwanag na po yung ating numero ng ating pong street dito. Binigyan po tayo ng yung bago pong bago pong census yung number natin. Nasa 157 Mamarlao, Baybay, along Palaming Road, San Carlos City, Pangasinan. 3 times a week, tuwing Wednesday, 1:00 hanggang 5:30 ng hapon. At ang ating overnight prayer, babalik po tayo sa darating na Friday, 9:00 ng gabi hanggang 6:00 ng umaga ng Sabado. Wala pong pagbabago ang ating programa ng ating gawain. Pinagpala tayong lubos. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Kaya't sinusubaybayan po tayo ng ating minamahal, iniibig ng mga kapatiran na naka-hook up sa atin sa ibayong dagat, sa webcast. Amen. Talagang yung maagang makagising, 4:00 gising na, 3:00 gising na, talagang sa pool nila, yung last testimony portion, at the same time, yung pong pangangaral ng mabuting balita, talagang pinagpala yung ating mga minamahal na mga kapatid sa abroad. Amen. At minsan yung ibang lugar nila doon sa kanilang kinalagyan, araw na araw, umaga, tanghali, hapon, kaya pinagpala po silang lubos na nasusubaybayan po tayo. At akin lamang pong inire-remind palagi yung mga kapatid natin dahil akala natin, kakaisa natin yung San Carlos City. Kasi dalawa po ang San Carlos City. San Carlos City, Negros Occidental at San Carlos City, Pangasinan. Amen. Kaya tayo po ay nandito sa San Carlos City, Pangasinan. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Nagulat ako, maminamahal, dahil yung mga religious group na halos tayo din lang ang mga nakatala, Jesus Miracle Crusade, nakita ko, San Carlos City. Nung makita ko po yung picture, ni isa wala akong kilala. Di sinum out ko talaga, sino ba itong mga to? Naalala ko po pala, mayroon tayong San Carlos City diyan sa dako ng Negros Occidental. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Yung pinanggalingan ng ating beloved preacher, Brother Freddy Ases, mga kamanggagawa namin nung araw na kasabay na tinuturuan ng ating dearly beloved pastor. So maraming salamat sa ating mahal na Panginoon sa tagumpay ng ating banal na gawain. Amen. Nakarating kayong maluwalhati. Palagi nating pinapaalala na magsuot ng mask kapag tayo po'y lalabas na. At yung pong face shield, huwag muna tayong basta-basta maminamahal na sumalungat sa programa ng gobyerno. Hayaan natin, maminamahal, na ma-injectionan muna sila lahat, makunahan silang lahat, yung mga walang pananampalataya na mga kababayan natin para masawata yung pag-ikot ng virus. Dahil ang mga Kristiyanong tunay, hindi na tinatablan yan sa pangalan ni Jesus. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! At ngayon, maminamahal, magko-concentrate ulit tayo. Hindi pa ngayon, sa linggo tayo mag-start, pero may panibago tayong mga programa at proyekto, tulad ng magkaroon po tayo, maminamahal, ng Bible. So, ito po ang ating pupunduhan, yung pong magkaroon po tayong ibinibinta na Bible, yung ating pong kukunin sa Sunday, starting ng Sunday, ay atin pong ipupundo po yan sa makabili po tayo ng Biblia, at atin na pong ayusin itong atin pong mga CR, dahil isa po yun sa nabanggit ng ating beloved minister Pogs. Amen. Yung ating mga CR medyo magkaroon daw tayo ng delikadisa for
cleanliness is next to godliness. Alam po natin yan. Amen. At yung atin din pong mga quarter ng mga workers ay ayusin na po natin. At may inilalapit yung aking mahal na anak. Medyo ayusin po natin itong mga kwarto natin dito sa harapan dahil mayroon na daw pong medyo gagraduate. Amen. Praise the Lord. Mayroon daw gagraduate na doon sa mga naunang tinuturuan na libre. Amen. Amen. Kaya yung second batch, may bayad na. Mayroon yatang 5 na bibigyan na ng nakapagtapos na. May isang gitara, 4 yung sa organ. Kaya susunod po natin yung mga proyekto na yan. Kaya itong dalawa diyan sa gilid at yung dalawa po diyan sa harapan, linisin po natin, ayusin natin yan. Dahil maaring yan ang gagamitin na natin, maminamahal, ng formal na makapagturo na talaga sila. Mayroon pong marunong na ditong magturo ng bass, gitara, organ, voice lesson. Kaya isusunod po natin yan para may sarili po tayong magagawa ngayon, maminamahal, ng yung ating mga kabataan, huwag malulong doon sa mga puppy love. Yung mga umibig na ng wala sa oras. Medyo nalilihis na ng landas. Kaya atin po silang paiibigin na gumamit ng instrumento para magamit po sila. Mapapadala natin sa Umingan, mapapadala natin sa Palawan. Amen? Amen? Walang imposible sa mahal na Panginoon. Praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Mapapadala kayo doon sa amin sa dako ng Surigao del Sur, yung laging tinatamaan ng bagyo, dahil nasa desire ng aking puso na makapagkrusada tayo diyan sa may Hinatuan, Surigao del Sur, sa may Tandag. Hawak po yan ng aking dalawang bayaw, beloved Brother Andy at Brother Juju. Medyo yung isang lugar, mayroon pong naipit diyan na tatlong munisipyo at isang syudad. Yun pong Bislig at yung Mangagoy at yung Hinatuan, dahil hanggang Barubo lang sila. Yung Katiil, hanggang Katiil. Davao na po yung Katiil. Yung pong lugar na yan, medyo may desire po ang ibang lingkod. Noon pa man, ang sabi ko, kung ang iba yung dagat nararating natin para ibanghilyuhan ng totoong ibanghilyo. Dahil last mga episode, mga minamahal, ng kilalang programa diyan sa telebisyon, marami pong nadidemon possess diyan sa may parting Hinatuan. Maraming nadidemon possess, isang barangay nandun sa isla. So, nagkaroon tayo, maminamahal, ng pasanin diyan. Mag-joint din naman po kami, beloved mga bayaw ko doon, beloved Brother Juju, beloved Brother Andy. At yung pong mga kasama doon, nakapalibot ng mga preachers na ang layo ng kanilang pinanggalingan. Si Brother Bin Ramos, yung Adlay, nandun siya sa kabilang dako ng Davao. Sila Brother Abraham, ang lalayo ng kanilang mga lugar. Kaya nating abutin yan dahil may aeroplano. Malapit lang po tayo dito sa Clark Air Base. Malapit lang po tayo sa bagong ginagawa ngayon diyan sa Bulacan. Amen? Na mga paliparan. Darating ang araw, maminamahal, talagang kinakailangan sasakay tayo ng aeroplano para marating natin yung pangangaralan natin. Praise the Lord. Hindi lang iba yung dagat. Dito lang sa Pilipinas, huwag tayong magiging dayuhan sa sarili nating bayan. Amen? Praise the Lord. At right after ng ating closing prayer, may lihans, mayroon pong pagpapayo. Yung gusto magpapayo, lumapit na po dito sa akin. Yung mga sisters na kaya naman aking mahal na anak, kausapin po kayo. At idaan po ninyo yung 5 piso, 10 piso para sa ating TV at radio program. Ang ating TV program po ay tuwing Saturday po, alas 10:30 ng gabi hanggang alas 12 po ng madaling araw sa PTV Channel 4. Sa atin po sa Pangasinan, Channel 8. Yan po ang Jesus Miracle Crusade on Television. Malinaw po ang ating pong programa sa television. Pinagpala, purihin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. At right after ng ating closing prayer, mayroon po tayong maminamahal lihans. Amen. So, yung gusto pong magpalihans, pumunta lang po dito sa harapan, manalangin na dati. Mag-ingat po tayo sa pag-uwi natin, huwag magpaulan. Amen. At higit sa lahat, may face mask at may face shield. Amen. Tayo pong lahat ay tumayo. Kung wala na po tayong nakalimutan, tayo po'y magpasalamat sa ating malapit sa araw na ito, pinagpala tayong lubos, sinamahan muli tayo nagtatagumpay. Tayo po'y manalangin dakil at mapagpala naming Diyos sa manamin sa langit, aming napakabait at pinakamamahal na Panginoong Yesus, walang hanggang pasasalamat muli ang aming ipinapaabot sa tunay na tagumpay na yung mga anak sa araw na ito, sa iba yung kalusugan, kalakasan, kagalakan na aming nararamdaman, na kami yung nilangisan, hallelujah, sinamahan sa buong maghapon, sa mga papuring awit naming inaalay sa iyo, sa mga patutuong
inihayag ng mga anak, sa mga katapatan na patuloy, hallelujah, sinasagawa ng mga pinagpala mong mga anak. Pagkilos mo sa aming kaligitnaan na darama, yung napakatamis na presensya, hanggang sa mga salita mo aming napag-aralan. Titimo nawa sa aming mga puso't isipan na yung mga salita, huwag itong mawawala. Kung hindi, aming pagbubulay-bulayan sa aming pag-uwi. Basahin namin ang mga sitas upang lalo kami ma-refresh, malang Panginoon, sa iyong mga salita. Kung paano kami pinarating na malulhatin sa lugar na ito, ingatan mo yung mga anak pauwi sa kanilang mga tahanan na ligtas sa kapahamakan, ligtas sa mga disgrasya, ligtas sa mga karamdaman, ligtas sa COVID-19, ligtas sa anumang mga gawa ng kaaway, yung mga tukso. Umaasa kung malang Panginoon, pasaganain mo sila sa lahat ng bagay, materially, physically, financially, spiritually, at pabalikin mo sa darating na Biyernes at Linggo sa aming banal na gawain sa lugar na ito. Hallelujah, sa pangkalahatang panalangin, aming dearly beloved Pastor Will Estrada Almeida, pinasalamatan namin ang lahat ng ito sa matamis at makapangyang pangalan ni Jesus. Amen and amen. Praise the Lord. Glory to all Jesus. Magkamayan,